po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking sumers na mulit mo lang pinagmatakas sa pagpuri, pag-ating pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking sus, hand of all honor. Doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking sus, sa ating kagalang-galang Honorable Evangelista Pastor Willie Saradameda, praise God. At sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Albeda, praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral na tayo maminumhal sa mga oras to ay namulat tayo sa buong katotohanan. Praise God, na silang dahilan maminumhal kung bakit tayo narito maminumhal na tinawag ng ating pinakamamalaking Jesus upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos na ating pinaglilingkuran sa mga oras to. Praise God. At nagpapaabot din po tayo ng magandang umaga na po sa ating to the whole family of Almeida children. Praise God. At sa lahat po maminumhal ng ating maminumhal mga kasama, ating mga beloved elders, at sa ating mga beloved pastoral workers, and praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuy, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sir Divine, praise God, at maminumhal sa lahat ng ating mga kapatiran datihan ng baguhan, praise God, at sa lahat maminumhal ng naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamalaking Diyos. Praise God. At tayo rin po maminumhal ay nagpapabot din po ng maminumhal sa lahat po ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Praise God, na nakapapanood ng ating live webcast, especially sa mga baguhan maminumhal na napakaraming viewer na ating nanonood po ng ating live webcast, lalo na sa mga baguhan. Praise God. Magandang umaga po, magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa nating balguan maminumhal, ating Sunday service. Praise God. Narito maminumhal muli tayo magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus ng mga masayang awitin. At tayo awit din po ng ating mga malay na awitin. Praise God, na dito nating inibitahan ang napakatamis sa presensya ng ating pinakamamalaking Jesus, ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa ating sa pananampalataya. Praise God. At narin din po maminumhal sa pagpatuloy ng bulguain. Praise God. Narin din po mga pinagpalang mga beloved kapatiran ng kanilang mapahayag ng kanilang buhay pa totoo. Ang iba't ibang mga buhay na patotoo na kanilang ihahayag sa ating pinakamalaking Jesus kung paano po kumilos ang ating pinakul sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling halula sa malubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mga mabigat ng problema. At yan, maminumhal, maririnig niyo po yan sa pagpahayag ng mabuhay pa totoo. Sa mga oras to, sila'y pinagpapala na ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy bulmuhain, praise God, meron din po, mabinuhal, masaksiyan nyo rin po ang awitan ng mga beloved different choir, simula sa beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at beloved finest choir na muli maminumhal na tayo mo magpupuri. Praise God. Maminumhal at dadamahin ang matamis sa malapresensya ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy bulguain, maminumhal, nariyan din po papaliwanag po sa bibigay, kasampung bagit handog ng lahat ng mga anak ng Diyos. Praise God. Na tinawag niya, maminumhal, dito po sinusubok kung hanggang saan katapat ang ating pag-ibig sa pagkakaloob po ng kasampung bagit handog. Praise God. At sa pagpatuloy bulguain, maminumhal, ang huling yugtong bulguain. Praise God. Ito po yung pangangaral ng salita. Sabi ko nga, maminumhal, literally, tayo kumakain ng mapagkain na nakakabusog at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan. Kinakailangan din po maminumhal ay ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamahalagang Jesus. Yung sabi nga maminumhal, ang tinatawag na pagkain ng salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa, ipupuso natin maminumhal, na rin maminumhal ating gawin ang banal na kalooban ng ating pinakamahalagang Jesus. Yun po yung pagkain na rin ng spiritual. And praise God, palakpakan po natin ang ating pinakamahalagang Jesus. And praise God, na rin po, sabi po ng ating pinakamahalagang Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kayo mamalas na malapit na yung araw. And praise God, na rin maminumhal, na talagang napakalapit na talaga ang pagbalik ng ating pinakamamalaking Jesus. And praise God, kung tayo maminumhal, dumaranas maminumhal ng napakamagandang panahon, maminumhal,
sa ibang dako, ibang bansa o sa ibang lugar, maminamahal, ay dumaranas sila ng mga dilubyo, maminamahal, na grabing mga pangyayari na talagang hindi mo maisip, sukat akalain na mangyayari yun. Praise God. Ngunit mayroon sabi nga, hindi tayo, sabi nga, wag daw tayong mga gulumihanan, maminamahal, wag tayong maguluhan. Bakit maminamahal? Kinakailangan mangyari ang mga bagay na ito dahil ito'y tanda, maminamahal, na malapit na talaga at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Kaya anong gagawin ng mga Kristyano? Kada may gabanal na gawain, maminamahal, sabi nga, kung gusto mo tiyak ang kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamalapay Jesus, dumalo ka, maminamahal, sa banal na gawain. Kung merong mga banal na gawain, praise God, na naran maminamahal, kada banal na gawain ay dadalo ang bawat anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras ito, maminamahal, hindi ko na po masyadong kapahabaan, maminamahal, habang nag-aantay pa po tayo, maminamahal, sa ating mabilabod kapatiran, kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati ng ating pinakamalapay sa kanyang banal na sambahan, maminamahal. Tayo na po yung mag-start na, maminamahal, mag-umpisa na, maminamahal, at manalangin na tayo, praise God, upang sa lahat ng ating mga beloved kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, at hanggang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal, na tayo nagsasagawa natin ang balgawain ng ating pinakamalapay Jesus, lahat ng ating mga kapatiran na rin naglalakbay, praise God, pag-ingatan ng ating pinakamalapay Jesus at paratingin na malhati sa kanyang balgawain, praise God. Kaya sa mga oras ito, maminamahal, hinihiling ko po sa lahat na narito na, tayo na po magkaisa na manalangin, maminamahal, tumayo tayo, maminamahal, at igalang natin ang pananalangin natin sa ating pinakamalapay Jesus. Itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay Jesus. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama Diyos, ang pagpapalad sa lahat ng pinakamalapay Jesus. Narito kami, hallelujah, sa iyong banarapan na nakatipon-tipon, nagpapangumbaba kami ng habag, kapataran sa lampagkulang pagkakamali, malapay Jesus, na rin, hallelujah, sama mo kami sa bawat yung balgawain, hallelujah, sa iyong pag-MC, napaka-importante, malapay Jesus, na rin gabayan mo ang iyong paggabay sa bawat isa sa amin, malapay sa lalo sa mga tumatayo sa banal na pulpitong ito, i-anoint mo ito, malapay Jesus, hallelujah, sama mo kami ng Santong Espiritu, malapay sa hallelujah, na rin po, hallelujah, nalangisan mo po sa napakalatang panalangin po ng kagalang-galang ibang sa Pastor Willie Sarada Almeda, malapay Jesus, lang isang pumbay itong balgawin sa sayang pag-MC, pinag-prayer, pag-awit, ang mga pasong solemn song, ibusin mo tabi sa malapay sa aming kaligitnaan, dahil ito kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo, malapay sa sama mo kami sa bawat liriko, sa bawat papuring awitin, na rin, hallelujah, bilang daloy ng matabi sa malang presensya, malapay sa hallelujah, na rin din po, lang isang mo rin po, malapay Jesus, ang lahat, malapay sa lang pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay ang patotoo, na rin, hallelujah, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ng buhay, dulot sa bigat ng problema, pinagalis sa maluhang mga karamdaman, at na rin, pinagpapala mo na sa mga oras to, sa bawat kanilang ipapahayag ng bubuhay ang patotoo, bilang, na rin, hallelujah, daluyan ng Santong Espiritu, malapay sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to. Sila po ay makumperte, kung meron po mga banal gawain, malapit po diyan sa kanilang malapay Jesus. Sila dumuon at makasama, makapiling po naman sa paglilingkod sa iyo, malapay sa lang sa meron po malapay Jesus, ang pagawitan ng mga different choirs mula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finders na muli, na madama po namin ang iyong matamis at banal presensya. Malapay sa lang sa meron po malapay Jesus, ang magpapaliwanag po sa bibigay kasampung bahagi at handog, malapay sa hallelujah, Nariyan po malapay Jesus sa kanilang maipapaliwanag ng mga banal na talata, malapay Jesus upang maunawaan nila ang kahalagaan ng kasambubagit, handong malapay sa sila magmana ng buhay na walang hanggan sa piling po, sila pagpapalay mo ng triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Malapay sa nariyan po ang huling itong balgawain, hallelujah, ang pangangaral ng salita, malapay sa lahat ng tatayo, hallelujah, ang mangangaral ng salita, hallelujah, langisan mo po malapay Jesus, ikaw pong bigay ng aming pag-aaralan sa bawat ikatatatag ng bawat isa sa amin, malapay sa pananampalataya sa iyo, malapay sa hallelujah. Sama mo kami, malapay Jesus, sa simula yung balgawain hanggang sa matapos, hallelujah, ng tagalayang kalakasan na nagmumula sa iyo, ang pag-ibig na mutawi sa bawat sa amin, malapay sa hallelujah. Papalain mo po ang balgawain, hallelujah, kung paano kami iningatan, pinarating mo lahat sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, nagsasagawa ng balgawain sa mga oras to, aming mga kapatiran na naglalakbay, naglalakad man, malapay sa hallelujah, bumabiyahe man sa mga oras to, pakaingatan mo po,
hallelujah. At sama-sama po sinasaway lahat ang uri ng away, hallelujah, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa mga baguhan po namin na narena, napahayagan po ng mga pulitos na nabigyan, hallelujah, ng mga, hallelujah, pulitos na sila po, hallelujah, tumimo, hallelujah, pumunta sa inyong gawain at aming kinakasaot lahat ng mga hadlang sa kanilang pagdalo. Abahin niyo kasaut in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, and praise God sa mga oras ng hallelujah. Tayo po muna yung mawin na sa malumani awitin, bago tayo mag-awit ng masayang awitin sa ating pinakamalapis. Praise God, hallelujah. As we gotta be Spirit, work within us. As we gotta be, we glorify your name. Knowing well that my heart began to worship, will be blessed because we came slowly. We'll be blessed because we came. As we gotta obey your Spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came slowly. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. With His thy faithfulness, oh Lord, with His thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ang buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahil. Biyaya niya ay hindi nagwawalas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat.
dakil sa lahat, dakil sa lahat. O sa aking kahinaan, o palagsimang tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laking kabahay. Lord, hallelujah. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Lord, hallelujah. Buhay ko ang nagwakas at ako'y iyong binawa. Iwan ng dusa hirap, sa bayang Marlan. Oh, Jesus, dinadalangin ko. Lord, hallelujah, hallelujah. Sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, oh, palagsimang tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kabayan. Oh, Jesus, dinadalangin ko. Lord, nag-pring hallelujah. Sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay langit, litong-lito. Lord, hallelujah. Diyos, ikaw ang abang ito. Landas ko ay nasa kadiliman, iriyan ang nilalaganan. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapan, buhay ko'y dahil
Hinagunya tunay. O Kristo, salamat sa iyong mamahal. At iyong tiyak ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Ang ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng bago, kisira ng buhay ko at kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Isunod, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwag na ang buhay ngayon. Galing din sa kaliman, punong-puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang ang nagdama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling himay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pala'y maglipat, gabi may dumating. May umangapan na natin. Nandang si Kristo kapiling. Siyang haidaan ng katotohanan. Sa piling himay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pala'y maglipat, gabi may dumating. May umangapan na natin. Nandang si Kristo ang kapiling. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kisya ng buhay ko at sila ay minhadugat halu. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na ang kasama. Isunod, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, ng puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama pagmamahal.
Laging maganda umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang kabuhan. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may mga maninarating. Handa si Kristo kapiling. Siyang tangdaan ng katotohanan, sa piling ay mawala ang kabuhan. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may mga maninarating. Handa si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos sumibig, okay ng pagmasdan ang kanyang nanahin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, okay na pagmasdan ang kanyang danahin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayo. Naging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandarin, sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lugad halo-halo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, okay ng pagmasdan kanyang tanahin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay ang tahanan natin. Atin ang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli bang maghiwalay. Ibenhahaloy-haloy ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, okay ng pagmasdan ang kanyang danahin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, okay na pagmasdan ang kanyang danahin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay Jesus alaga. Dami kong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus alaga.
Lungkot ko'y papalitan, hindang lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payaman. Magsubok pa ng hirap ay magpunta kay susilaga. Ibigay lahat kay susilaga. Kami ko ang pangarap, pusong wasahan. Ibigay lahat kay susilaga. Tungkot ko'y papalitan, handang lahat. I'll live for the rest of Jesus, day after day. I'll live for the rest of Jesus. Oh, come one day, that sweet old Spirit will I obey. I'll live for the rest of Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. Now He shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will be a sickle man's feet, and well as I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. We're keeping song. The storm louder get the sky. Oh, heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud hurt at the sky. Oh, what a heavenly friend. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, it had a big sweet end, saved by weary soul, and know that but Jesus came to me. In by His grace I pray. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan can never be whole, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said he wants to repent, sit down and solving. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Heal your hand, mighty Lord, hold the rain. Lay your one and the forehead on the prairie. Lord, you rule for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, you brought mighty hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea from the cloud to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we give your precious hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea from the cloud to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sagkatulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko at nagpilubos iyong binago. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sagkatulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at nagpilubos iyong binago. Bilang ganbis lunali Panginoon, paghiling ko ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuon sa dakila,
pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Binago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Binago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawain sa langit. Kahit iligtas at kahit ilubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Napakaligaya at kahangahangan sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakamuli. Kahit may problema, kasi wala ng pera, hindi ba laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka Jesus, laging may galak sa pinahid. Napakaligaya at kahanga-hanga di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, di nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama sa langit. Pinipon niya tayo magkakapatid upang magsama-sama bugat. Napakaligaya at kahanga-hanga kahit timbang masin, at nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba laging masaya? Ang buhay kung naka Jesus, laging may galak sa pinag kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasamang nagpupurihin kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasamang nagpupuri kay ligaya.
sa araw ng ito tayo'y magkasama. Ligayin natin at si Kristo, ligayin natin at si Kristo, ligayin natin at si Kristo ay kasama. Ligaya, hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus. Kay ligaya, may hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus. Kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus. Kay ligahin natin at si Kristo, kay ligahin natin at si Kristo, kay ligahin natin at Kristo ay kasama. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat niya'y bayat may ipamamalas sa'yo. Ang sabang subok ay hindi kanya pababayaan. Pagka siya ang nangako, hindi kanya hiwalaan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kay gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang dagong samsoy kaya papawin sa'yo. Ngayon ang kaluluhan ay laganap na sa ating paligid. Hallelujah. Pangambay ng mga sa puso, dito siyang hatid sa ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tagong samsoy kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangambay dumadalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso, kaluluwa. Ang dagong samsoy kanyang papawin sa'yo. Oh, search be your God and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some wicked reason be. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Pupurihin at samahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Pupurihin at samahin siyang gabay bilang Diyos natural. Sa Diyos tayo umawit, awiting makalain, purihin natin ang Diyos. Sa
Diyos tayo umawi, awiting makalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Pupurihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ianan. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Luto ka halpagin. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Hanggang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, pangalan ko darakilahin. Pala na sa'yo ay hahangong iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, tuwing kapiling puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay kong ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo dadakilahin. Wala na siyong hahang, hangin ko'y iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa makan, hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw, sa magpupuri para sa Diyos. Dahatin ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, hawak ng pasasalamat, hanggang awit ng samba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa makan, hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw, sa magpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sama ay para lang sa Kanya. Handog ka ay
kapayapaan, handa ay kailangan, hanggaan sa bawat puso nagpapagal, kaya't hawi ang papuri, hawak ang pasasalamat, at ang hawi ng pagsamba ay para lang sa Kanya. At tayo'y sumamba at purihin Siya, luwalhatiin ang pangalan Niya. Diyos naming Ama, pupurihan Ka, hawiran Ka ng may luwa. Dahilan mo, tunay at wagang sa puso mo, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa napangyarihan mo, kami ay luwang magtitiwala, tayo'y Kanyang nilalang upang purihin Siya. Tayo'y sumamba at purihin Siya, luwalhatiin ang pangalan Niya. O Diyos naming Ama, pupurihan Ka, hawiran Ka ng may tuwa. Dahilan mo, tunay at wagang sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala, tayo'y Kanyang nilalang upang purihin Siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko tumaunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinilibot pinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ang katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ay sasang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ay ibigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin pagkatulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Buhay ko na, purihin na, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na, purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig ko.
Walang ibang nagmahal sa akin pagkatulad mo. Salamat, salamat, sa samang ibig mo. At di magsasayang sa piling mo. Kay sarap talagang magpuli sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang naratama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng mapulit pang sama. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang mamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang mamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan ba ang pagdiriwang naratama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako di aawit, papurit pang sama. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Magagawa natin ang lahat, halang-hang sa Panginoong Sus. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, gagawa natin ang lahat ng bagay, halang-hang sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, gagawa natin ang lahat ng bagay, halang-hang sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa mong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa mong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong katawan. May kaglatan sa aking puso, may kaglatan sa aking puso. Pangwala nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kaglatan sa aking puso. I have to believe that in my heart, I have to believe that in my heart.
Thanks Jesus set me free. I have to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang huwag. Sino nga akong babalik dito upang tayo hukunin niya, dadalhin niya sa karihan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at nagkawitan sa kamangha-mangha niyang huwag. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay bago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang balik, magpakailan pa man gugat. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus, ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, puris, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Puris siya, si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan. Puri, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Puri siya, si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan. Puri, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan. Puri siya, si Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Jesus, praise His holy name. Jesus, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon, He bring the life, He bring the life, He bring. Let's the Holy Ghost upon us, He bring the life. Jesus, keep me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, pumping up sand, pumping up sand, pumping. It's all over me, oh, pumping up sand. Jesus, pumping up sand. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin sa wala kawitan, purihin sa langit, sa taas ng taglan. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa alba, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin sa Jesus sa langit, sa iwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa lirin ng alba, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y uminda, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawin, ang iba'y umanda, yung lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Let's pumping, pumping, pumping my soul, keep singing and shouting for Jesus save me home. The people understand him, Jesus save my soul. Let's pumping, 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 pumping. Let's pumping, pumping, pumping my soul, keep singing and shouting for Jesus save me home. The people understand him, Jesus save my soul. Let's pumping, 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 pumping my soul. Let's pumping, pumping, pumping my soul, keep singing and shouting for Jesus save me home. Some people understand him, Jesus save my soul. There's something pumping, pumping, pumping my soul. He's the King of kings, he's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King of kings, he's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless his soul. Bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalabas lahat. Sabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos ang pagpupuri masayang awitin sa ating pinakamalapang Jesus. Praise God. At sa mga oras na maminumahal, tapoy tuloy-tuloy sa balguwain maminumahal. At ibidadako na sa ating mga malmani na awitin. Praise God. At binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalapang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos, tayo po ay sama-sama muling manalangin. Amen. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po'y humingi ng habag sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Israel Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Hallelujah.
at sa dakilang pagkakataon na pinagkakalumuho sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, malapinoon. Kami nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod, malapinoon, gamitin mo lamang daluyan na yung masaganang pagpapala, malapinoon. Aming isinasamo sa iyo, malapinoon, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, malapinoon. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay.
sa dalangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, hallelujah, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad.
ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasamahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundo ito, marami mang hadlangan landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang
una. Ako'y magpupuri sa'yo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo.
Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Sa Panginoong Hesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Hesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas.
Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Kung ika'y alalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay ligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, tulad ng iba. Ang Panginoon kailan pa man. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat.
O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat, maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat, maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig ko, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, O Jesus. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, O Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus.
ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo. Panginoon sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang yakap mo.
hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan, ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin, ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang yakap mo, hangarin ko, sundin ang loob mo, Panginoon. Huwag mo akong iiwan, ang buhay ko'y walang kabuluhan. Saan man ako, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Alala mo, aking kakainin, maging ang aking darambin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Ang isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog, maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo, aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal,
pagmamahal. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumagpag na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Ihahandog maging ang aking buhay. Ihahandog maging ang aking buhay. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat lagi ng tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya.
Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, amen. Purihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Kanyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Purihin siya, o si Jesus Pina, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, o si Jesus Pina. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. Magkagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito. Nadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, binalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, binalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, binalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, binalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, binalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, binalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, binalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, binalaya ni Jesus. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Don't not go with me, till I will follow. Don't not go with me, till I will follow. Don't not go with me, till I follow. I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back.
Galak sa Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Galak sa Panginoon kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Galak sa Panginoon kalakasan. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen! In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God! Oh, what a mighty God we serve! Oh, what a mighty God we serve! Oh, what a mighty God we serve! Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng Alleluia. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawit ng Alleluia. Si Jesus ay buhay. Amen! Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng Alleluia. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawi ng Alleluia. Si Jesus ay buhay. O diba ang Diyos ay buhay? Amen! Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, you children of the Lord. Amen! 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 You children of the Lord. Amen! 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 You children of the Lord. Say, praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. For the joy of the Lord is my strength. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came and hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus within.
He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day, living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God? Well on high. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagbuburi, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Evangelist Pastor Weldes Radalmeda at ganoon din sa ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, hallelujah. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Weldes Radalmeda sa kanilang anak, sa kanilang manugang, hallelujah, sa kanilang maapo, hallelujah. At ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. At sa kanila po mahal anak, kay Ate Vance, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na ang inyong pagparito ay talagang ito ay grabing grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Kay mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah. At welcome na welcome sa gawain ng pinakamamahal Panginoon ni Jesus ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating beloved Evangelist Pastor Weldes Radalmeda, hallelujah. Tunay na kayo mapalad dahil inyong makikita at matutunghayan, hallelujah, ang mga kamanghang gawa ng dakilang Diyos, hallelujah. Kung paano minamahal, grabing himala na dati minamahal, hallelujah.
na talagang walang kalunasan, walang ng solusyon ng mga problema ninyong makikita. Hallelujah. At tunay po na tayo dadako minamahal na kung saan ito po ay pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Wala ulit tayong gagawin sa buong maghapon minamahal, kundi papupurihan lamang natin ang dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil minamahal, ang maging bahagi ito ng pagpapatotoo minamahal, isa pa ring uri ng pagpupuri sa Diyos. Hallelujah. Na kung saan minamahal, hallelujah. Nasabi nga po ng mga banal na kasulatan, hallelujah. Dito po sa aklat ng Hebreo 13:15, ganito po sinasabi, sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag sa kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kung minamahal talagang tayo, lagi daw maghandog, palagi ng pagpupuri, ng mga paghayag ng ating mga labi, hallelujah, na talagang huwag natin ikahiya mga bagay na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, hallelujah. Dahil yan ay grabing pagpapala, magiging pagpapala, maging sa ating mga minamahal bisita, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, na kung paano tayo pilubos sa pinagpala upang sila din man ay pagpalain, hallelujah. Sabi nga po ng awit 26, ang talata po ay 7, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat na iyong kagilagilalas na gawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan nga po ang sabi ng awit 26:7, talagang upang natin maipahayag daw ang kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, huwag natin ikahiyang ibanggitin ang mga bagay na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Hallelujah. Dahil yan ay hindi natin patotoo. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. At sa ating mga minamahal na mga kapatid, hallelujah, nandun minamahal talagang lumanas sa mga grabing hirap na dati-dati wala nang solusyon sa mga problema, hallelujah, wala nang kalunasan sa karamdaman. Ang iba magpapakamatay na lamang, ang iba papatayin na lamang, hallelujah. Ngunit nung kinahabagan ng dakilang Diyos, nakasumpong sa tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Akala nila minamahal, wala nang bukas pa, maging sa kanilang mga karamdaman. Ngunit nandito sa gawain ng dakilang Diyos, buhay na buhay, lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay naman na mahal, hallelujah. Ganyan kapalad ang mga Kristiyano na pabilang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Kung sa ating mga minamahal, beloved viewers, sa mga bagay na ito ay hindi nagaganap sa inyo, minamahal, mag-isip na kayo, minamahal. Dahil yan ay sinabi ng Biblia na tanda sa Marcos 16 hanggang 18, minamahal. Yan ay ibinigay na tanda na talagang sa mga Kristiyano na maniniwala at sasampalataya, lalakip ang mga tandang yan. Kaya sa ating mga minamahal bisita, sa ating beloved viewers, kung hindi nyo nararanasan mga bagay na yung minamahal, nagsasayang na lamang kayo ng oras. Dumalo na po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade upang inyong matunghayan, ma-experience minamahal ang mga ganitong himala. Talagang mananawa kayo sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito rin minamahal na hallelujah. Sa di na po pagtatagal minamahal, atin na pong basahin minamahal ang mga ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnel Nodado. At sumunod po ang ating beloved sister Emelda Bigaong. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Romeo Gatchiliar. Praise the Lord. Ang pangapat po ang ating beloved sister Leia Montalban. Ang panglima po ang ating beloved brother Salvador Puques. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Jomabel Gapati. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Mangyari lamang minamahal, maghanda na po upang tayo hindi po maantala minamahal. Talagang dahil talagang napakabilis po ng oras at talagang upang malulhati po natin ng husto ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon, hallelujah, sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnold Nodado. Amen, praise the Lord. At atin po pinaghahanda ang ating beloved adult choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati, ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Presus po lamang, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang, pag-alala sa mga turo at aral ng ating beloved pastor
Willis Tra Almeida, ating beloved Mama Dear, beloved assistant pastor, at sa kanilang mga buting mga anak, at sa inyong mga mahal, mga elders, maginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, at sa ating beloved ordained preacher, at sa kanilang minamahal na anak, hallelujah, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, baguhan, kung mayroon man, at sa datihan, hallelujah, at sa lahat na nanonood ng Facebook and YouTube webcast, hallelujah, ako'y nagkapabot ng isang magpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Aming mahal, lubos sa aking pasasalamat. Ako'y nabigyan naman pagkakataon upang ipatuto sa inyo, mamahal, kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah! Aming mahal, nung araw, isa rin ako sa kabataan na walang pag-asa sa buhay. Hallelujah! Magulo ang aking puso't isipan. Hallelujah! Walang kapayapaan, mamahal. Hallelujah! Bagaman, noong araw mahal, ang aking beloved Lula ay siyang una nakilala sa misteryong ito, hallelujah. Na masabi ko sa aking sarili, mahal, bagaman wala pa sa katuhan ng aking beloved Lula, ito'y masasabi kong makadiyos mahal. Dahil noong araw mahal, makita ko sa kanyang buhay mahal yung kaayusan, pagkilos, pamumuhay, maging sa pagsasalita mahal. Siya lagi nangangaral ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, bagaman kilala niya ang pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman mahal, ito'y hindi gumagaling-galing mga mahal. Ang kanyang karamdaman sakit sa puso mong mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved Lula mahal, ito'y naghahanap ng katotohanan mahal. Hallelujah. Na sinasabi niya, may Diyos nagpapagaling, bakit ang kanyang karamdaman hindi gumagaling mahal. Hallelujah. Sa kanyang kalagayan mahal, patuloy na paghahanap ng katotohanan mahal. Ang gawaing Jesus Miracle Crusade mamahal, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mamahal. Hallelujah! Mahal sa unang mahal, ang aking beloved Lula, nag-observe lang mahal ayon sa kanyang patutuo mahal sa akin mahal. At di naglawan ng panahon mamahal sa katagalan ng kanyang pagdalong mahal, ito'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. At nagpatuloy sa paglilingkod mamahal. Ang karamdaman na aking beloved Lula mamahal na sakit sa puso, mamahal. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, mamahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ito ang naging daan, mahal, na kung bakit kami nandito sa katotohanan, mahal, na kasama ng aking mahal sa buhay, na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, bagaman nakita ko yung grabing himala sa aking beloved Lula, mahal. Hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang, mahal. Akala ko ganun-ganun lang, mahal. Dahil sumasama na ako sa kanya sa paglilingkod, mahal. Hallelujah. Dahil ako'y, sinasabi ko sa aking sarili, ako'y mapagmahal sa aking beloved Lula, mahal. Hallelujah. Na sa ganung kalagayan, mahal, patuloy ang pag-share ng aking beloved Lula. Hallelujah. Dahil nakita sa aking buhay, mahal, na talagang nandiyan yung bisyo. Hallelujah. Talagang grabing bisyo. Yung pag-iinom mong mahal, pagsusugal, pagdadrugs mong mahal. Hallelujah. Nandiyan sa aking buhay, mahal, talagang grabe mahal. Kaya yung aking beloved Lula, ako yung kanya namamasdan mahal. Na dumating ang pagkakataon mahal na talagang grabe na kaguluhan na aking buhay mahal. Talagang halos patiwakal na ako mahal. Na naisip ko nga mahal yung isang pamilya na nabibigay sa akin ng problema mahal. Ito'y iplano ko ng imasa ka rin mahal. Hallelujah. Ngunit sa kadakilang kahabagan ng mahal, Panginoon, ito hindi nangyari mahal dahil walang sawang pagkapatutuo ng aking beloved Lula na sabi niya, maglingkod ka ng totoo, magseryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yun ang aking ginawang mahal. Na dyan sa upaan na yung mahal na lahat na nakatayo dito sa harapan mahal. Ito'y aking pinapakinggan mahal. Hallelujah. Para sa magabaguhan mahal. Hallelujah. Na aking itong sineryoso mong mahal na sinapuso, sinaisip mong mahal. Lahat na patutuo, mga pangaral, higit ang mga pangaral na ating beloved pastor mahal. Na sabi ko sa aking sarili mahal nung araw mahal. Na sabi ko sa mahal pa yun, baguhin niya lang ako mong mahal. Hallelujah. Ganun aking ginawa mahal, patuloy na pagdalo mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa dako ng kunita nung araw mahal at kasama ang pag-aayon ng mahal sa dako ng pampagamahal. Hallelujah. Grabing kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking pag-aayon ng mahal, pagkatapos ng aking pag-aayon ng mahal, paglabas ko ng pastoral house ng dako ng pampagamahal. Grabing kagalakan sa aking puso at isipan ng mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Grabe, Hallelujah. hallelujah. Na tila para ako'y nakalutang sa akin sa kagalakan mahal. Praise the Lord. Yung Hallelujah. aking unang pagpapala na kamtan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aking pagbabago sa aking buhay mahal.
Dahil kung hindi ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, malamang di nyo na ako makikita dito mamahal dahil nung araw, ako'y may isang salita mamahal. Pag sinabi ko, pag galit ako mamahal, hallelujah, talagang ganun ang aking galing mahal. At kung ako nalalasing ng araw mahal, ako'y hallelujah, nag-aamon ng away, nagbabasag ng buti mahal sa dako ng marikina ng araw mahal, hallelujah. Ganon kamiserable ang aking buhay mahal, kaya salamat sa pinakamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa panalangin ng propeta ng Diyos mamahal, isa ko kinahabagan, binago ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Kaya sa mga baguhan mahal o maging sa nanunod mahal, talagang inyo pong daluhan, seryosoy ng paglilingkod na ito mahal na talagang inyong mapatunayan na ang Diyos ang misteryong Diyos man ng Kristo. Hallelujah. Talagang buhay mamahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord, Nagbabago hallelujah. ng buhay ng tao at nagpapagaling ng karamdaman, mahal, hallelujah. Ito'y naranasan nun namin sa aming buhay, mahal, lalo sa inyong abang lingkod, mahal, talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Right, Walang amen. sapat na salita, mahal, upang paano ko ipaunawa sa inyong mahal kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Grabing mahal, isa na lang mahal, patutuwa ang aking beloved tita mahal. Talagang huwag natin pabayaan ang paglilingkod. Ito isang gintong pagkakataon mahal na ating mapaglingkuran ng ating pinakamahal na Panginoon habang tayo nabubuhay mahal. Dahil ang aking beloved tita mang mahal, magamanong araw mahal, siya ay una na nakakilala sa gawain itong mahal na nakita niya mahal kung gaano katotoo ang mahal Panginoon dahil ang kanyang mga anak mahal. Kung ito'y nagkakasakit mahal, ang aking beloved lola mahal ay pumapasok sa kwarto, nag-aayuno, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang anak mahal, ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Walang anumang gamot mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yan mga mahal, talagang sapat na para sa akin mahal na talagang ating mapatunayan na totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Right, amen. Totoo ang ating propeta ng Diyos, mga mahal. Walang ibang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ganun ang aking beloved titang mahal dahil sa kanyang negosyo sa dako ng Marikinang mahal. Hallelujah. Ang kanyang paglilingkod, mga mahal, ito'y kanyang napabayaan, mahal. Talagang ito'y nga napunta pa sa ibang sikta, denominasyon, mga mahal, na sinasabi, may kapangyarihan na mahal, may bertod na dadasalan, marunong din ako manggamot, marunong din kung ano nang mahal. Hallelujah. Ngunit sinasabi ko, ang mahal Panginoon lang tunay na manggagamot. Hallelujah. Ganun ang kanyang buhay, mga mahal, sa patuloy na pangyaring ganun, mahal, hindi naglawan ng panahon, mahal. Hallelujah. Ito'y nagkaroon ng kulang, mga mahal. Sa unang mahal, kung kami nagkukwentuhan, ito'y hindi pa malala, mga mahal, na sinasabi niya sa akin, ito'y nalabanan niya lang, mahal, dahil may kapangyarihan daw siya, mga mahal, na nakuha niya sa tao, ito'y dinadasalan niya, mga mahal. Hallelujah. Di naglawan ng panahon, mga mahal, ang kanyang karamdaman kulang, mga mahal, ito'y lumala ng lumala, mga mahal. Hallelujah. Grabe, mahal, na talagang makita mo sa kanyang katawan, manas na siya, mga mahal, at hallelujah. Pasintabi sa mga kumakain, mga mahal, ito'y nagdudumi na parang ginili na dugo, mga mahal. Hallelujah. Ayon sa patuloy ng aking beloved nanay, dahil ako napunta na dito sa dako ng Pangasinan, mga mahal. Hallelujah. Grabe, mga mahal, sa kanyang hirap, mga mahal, dahil ang aking tita, mga mahal, ito'y talagang mayroon din konting pananalapi, mga mahal, ito'y pupunta sa mga mahaling doktor, mga mahal, at albularyo, mga mahal. Hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman kulang, mga mahal, ito hindi gumagaling-galing, mga mahal. Hallelujah. Salamat na lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang pamilis dako ng Antipolo, ito'y kinabagaan, mga mahal, na kanilang niyaya uli ang aking beloved tita na dumalo at maglingkod uli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, mga mahal, sa ganong kalagayan, ang aking beloved tita, ito'y pinaunlakan, mahal, ng aking beloved tita, sumama sa dako ng Antipolo, kasama ang pag-iisti sa dako ng pastor sa dako ng Antipolo, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved tita, mahal, na kulang, mahal, ito'y pinagaling ng ating Praise pinakamahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At sa kabangan naman, Panginoon, ito'y aking beloved tita, mahal, ito'y nagagamit na ng bilang adult squad sa dako ng Antipolo. Kaya grabe pasalamat Praise kumang the mahal Lord. sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking beloved lola na nabubuhay pa. Ito yung pinapanalangin namin na makasama namin siya sa paglilingkod. Kaya walang kalugihan sa paglilingkod. Right, amen. Tayo lang Praise the manalangin lagi, mahal. Mag-i-improve lang tayo sa mga kapwa-kapatid natin. Makita lang tayo ng may katatagan, mahal. Talaga pagsusumikap natin, mahal. Sila man din mahipo, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa mga mahal na Panginoon, sa mga palang aking nakamtan, mahal, mula sa mga
material na bagay mamahal, pinansyal mamahal, at higit sa spiritual na pagkapala. Kaya ang lahat na kapurihan, pasalamat ay aking binabalik na sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang tunay na napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Alan Nodado sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Imagine, ang ating mahal na kapatid, dating siga-siga man mahal, walang direksyon ng buhay. Nandun ang grabing karamdaman ng mahal ng kanyang mga labuan. Kulam, maging sakit sa puso ng kanyang lola ng mahal. Ngunit talagang ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Na talagang nag-aayos ng buhay at talagang grabe mga karamdaman man na walang kalunasan. Pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan kung ba't ang puso ko ngayon may sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan. Ba't ang puso ko ngayon may sigla? Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo ng katayo mahal at tayo magkasabay sa pakalangit na awitin ng dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Patuloy natin ipabuhat ang ating taus-pusong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Glory to you, my Lord Jesus! Hallelujah! Hallelujah, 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 hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon! Hallelujah! Glory to you, dear Jesus! Hallelujah, hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon! Hallelujah! Glory to you, dear Jesus! Hallelujah! Maraming salamat, O Diyos! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon! Maraming salamat, mahal na Panginoon! Hallelujah! Glory to you, dear Jesus! Hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon! Napakabuti mo, O Diyos! Hallelujah! Salamat, mahal na Panginoon! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah! Glory to you, my Lord God! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na laging tayo sinasamahan. Hallelujah. Kaya laging magsumikap na maramdaman ng matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ito nagpapatunay na mahal na tayo mga anak ng Diyos. Hallelujah. At higit sa lahat, ito'y grabing kagalakan na mahal. Hallelujah.
na nandiyan minamahal talagang ano man ang pagsubok, hindi mararamdaman sa tuwing mararamdaman mo ang dakilang presensya ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Sa hindi na po pagtatagal, hallelujah. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Emelda Bigaong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Cachillar. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ko ang lahat-lahat ng aming nakamtan na pagpapala nung matagpuan namin ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng Diyos po dito ay nag-aayos ng buhay, nagpapagaling ng mga may sakit. Na dati-rati po nung hindi pa po kami nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming buhay ay napakagulo. Dahil ang aking beloved husband ay talamak sa kanyang panginom ng alak. Hindi namin siya mapigilan dahil hindi po siya makatulog pag hindi siya nakakainom po ng alak. Dumating napakasakit na nangyari din po na dati-rati po siya po ay lagi sa mga barkada at may isang Pasko na yan na siya po ay wala sa amin, inaantay namin. Ngunit hindi siya dumating. Yun ang pinakamasakit na nangyari na ang mga anak ko nag-aantay sa kanya. Ngunit siya po ay nasa mga barkada. Napakasakit na yun. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang isang pamilya na to na muntik na mawasak ay hindi yan niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po nakakilala kami sa gawaing ito na ang Diyos dito ay nag-aayos ng buhay. Noong nabautisman siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay inalis na rin po ang kanyang pag-iinom ng alak, binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang napakagulong Amen. Praise the buhay Lord. Hallelujah. na aming pamilya ay inayos din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang Diyos dito ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Dahil Amen. po, ako po ay na-diagnose na ang aking dalawang breast ay may bukol. At nung una po, ang lumalabas po dyan ay tubig lang po. Nung medyo kalaunan po ay nagiging dugo na po. Ako po ay bilang isang tao po, ako po ay nag-alala. Nag-iisip na katapusan na ang aking buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati po, hindi na ako makakilos. Ang aking mga anak, nakikita ko, hindi ko maalagaan. Yung aking bunso na yan, iniwalay po yan sa akin. Ang tingin sa aking anak na yan ay ang aking mahal na biyanan. Napakasakit ang aking kalagayan noon, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagdalo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako ay kinahabagan niya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lubusan na rin pong pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Pupuri at pagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking anak. Na pangalawa, dahil siya po ay may matinding allergy sa buong katawan niya po, na ang kanyang mga daliri sa kamay, nagdidikit-dikit na po yan. At hindi na yan po makakain ng sarili niya. Sinusubuan namin na po yan at maging sa kanyang pag-aaral, halos 1 buwan na rin po na hindi na rin siya nakapasok. Kala namin hindi na yan makakapasok. Dahil hindi yan makasulat. Lalo na po yung sa talampakan po niya, na may malaking sugat po dyan sa talampakan niya. Binubuhat na po namin yan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautisman sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Panginoong Hesus, maging sa aking bunsong anak, siya po ay may matinding hika. Sa mga malamig, mainit na panahon, yan po ay sa umpisa lang po, siya po ay inuubo, sinisipon, hanggang siya na po ay lalagnatin. At pagkatapos niyan, hindi na po yan makahinga, halos isa-isa na lang po ang kanyang hininga, na pag natutulog yan, halos uupo na lang po yan, na hindi niya kayang humiga. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay nabautisman sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking anak, nung siya po ay nadisgrasya, nabangga ng jeep. Nakamotor po siya, nabangga sa puwitan ng kanyang motor, nabangga ng jeep. At nung siya po ay tumalsik na wala ng malay, nakita ko po na pinadala sa akin na video ng pulis na tumawag sa amin. Ang ginawa lang namin, nagpuri, nagsisi, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung siya po ay i-x-ray, tingnan kung may bali sa buong katawan niya po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ni fracture ay wala siyang natamo. Praise the Lord. salamat Hallelujah, hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aming pamumuhay, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-provide, pagbibigay ng aming ikabubuhay, sa kalakasan ng aming mga katawan, sa aking mga anak, sa kanilang pagtatrabaho. Maraming salamat sa pag-iingat sa kanila at maraming salamat sa lahat ng biyaya at pagpapala na pinagkakaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa physical, financial at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigaong sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na grabe ang mga pagpapalang yan, grabe ang pag-iingat, minamahal. Minsan talagang yung ating mga minamahal na kapatid, pag na-aksidente, minamahal, nabubundol, minamahal. Ngunit ang ating mga kapatid talagang sadyang nagpapagpag lamang, grabe ang pag-iingat, proteksyon ng pinakamamahal na Panginoon. Akala natin, grabe naman mahal, ngunit tumatayo sila, grabe nagpapagpag. Maging sa mga karamdaman ng mahal, hallelujah, lalo na po yung breast cancer, hallelujah, grabe ang mahal na kapatid. Kaya sa ating mahal na kapatid na nasa tibag, na-expect sana namin ngayon, minamahal, na nandito sila, minamahal, hallelujah. Dahil talagang grabe, sana nakita niya, napakinggan niya, minamahal, ang ating mahal na kapatid, kung gaano lubos na pinagpala sa breast cancer, minamahal, grabe, minamahal. Ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Talagang walang mahirap na sakit, walang mabigat na sakit, walang mahirap na problema sapagkat buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe, minamahal. Talagang sabi nga, walang kalugihan sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag manghinayang dumalo lagi sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo lagi ng 3 beses ang linggo, minamahal, hallelujah. Dahil sa ating pagdalo, minamahal, talagang tunay na grabing mga pagpapala na tatanggap, walang kalugihan. Tuwing pagdalo ng pagdalo, minamahal, grabing pagpapala ang binibigay ng ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating balang kapatid, ating beloved brother Romeo Cachillar. Amen, praise the Lord. At atin din pong pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpapabuot ng dobling panggalang, ating pinamahal magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, at beloved brethren at sa mga bisita, mga minamahal. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintuang pagpapala na maipahayag muli ang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, may share ko lang po, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, mayroong problema sa aming pamilya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking beloved na ama na mayroon po siyang kaso, mga minamahal, na illegal possession of firearms, mga minamahal, na yun po ay natapos rin po nung 4 months ago, mga minamahal, I think October or November, mga minamahal. Ngunit napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung ipinaprocess po ang mga minamahal, kasi ang aking beloved tatay na yan, mga minamahal, ay nakakuha po ng pardon, mga minamahal. Nakaparol po siya, mga minamahal, within 6 years, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Natapos po siya nung last year, November lang po, mga minamahal, October, hindi ako nagkakamali. Hallelujah, praise the Lord. Yung aking beloved atin, siya po yung believer po, mga minamahal, siya po yung naglalakad nung papilis ng aking beloved tatay na yan, mga minamahal. Yan po, mag-iisang buwan po na diretso yung process nila, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved tatay nainip na po, mga minamahal, sa kanilang paglalakad, kasi lakad doon, lakad dito, mga minamahal, punta doon sa Orbis, punta doon sa San Carlos, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa lagpas na po ng isang buwan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kasi yung amang lingkod that time, mga minamahal, ay busy po. Sabi ko sa kanila, hallelujah, hanapin niyo yung aking kakilala dyan sa Justice Hall sa trial court. Sabi ng aking beloved atin na hindi niya makita, mga minamahal, nag-resign na daw po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nakiusap ang aking ama na ako na lang daw po ang mag-aasikaso, kasi matagal na rin po ang kanilang pag-aasikaso, hindi po naayos, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya bilang yung amang lingkod, hallelujah, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinaulakan ko ang aking magulang sa ama na ako mag-aayos, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam ko, mahal na Panginoon, ikaw lang po ang nakakatarok ng aking puso't isipan. Ikaw lang po ang nakakaalam. At ikaw po, mahal na Panginoon, sa tao imposible, ngunit sa iyo, mahal na Panginoon, walang imposible. Hallelujah, Right, praise the amen. Lord. Praise the Lord. Kaya nagdako po ako dyan, mga minamahal, dito San Carlos, sa trial court, mga minamahal. Hallelujah. Nung sinakay ko ang aking beloved father, mga minamahal, sa laman, sa motor po, ay ipaparking sana namin yung motor, mga minamahal, sa harap ng Justice Hall. Ngunit may umudyok sa akin na idiretso ko po sa likod po, mga minamahal. Alam niyo, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon, kasi sabi ko sa kanya, maggamit siya ng isang tao, mag-instrumento siya, mga minamahal. Hallelujah. Nung pagdiretso ko po doon sa likod, mga minamahal, nakita ko po yung aking kakilala, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sabi niya sa akin, ilalabas mo na ba ang yung tatay? Sabi sa akin, opo sir. Sabi ko sa kanya. Ngunit sabi niya sa akin, alam niyo, mga minamahal, nung pagparking po namin dyan, sige, samahan na kita, sabi niya, mga minamahal. Kaya pagdiretso namin doon, pagbaba namin sa motor, mga minamahal, dali-dali niya kami sinamahan. Diretso kami doon sa opisina. Hallelujah, praise the Lord. Walang pila, walang anuman, diretso kami doon. Kinausap kami ng 3 attorney, mga minamahal. Hallelujah. Parang may labas po ang aking beloved, matapos po ang kanyang kaso, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, napakabuti ang mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon.
Hallelujah, praise the Lord. Yung isang buwan na mahigit na pinaglalakad nila mga minamahal kasi hinihintay nila yung tawag nga mga minamahal, ngunit walang tumatawag. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit yung sabi ng aking kumpare, kaibigan dyan sa trial court, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaklase ko noon dyan sa college sa Philsystem sa Kalasyaw, mga minamahal, hallelujah. Sabi niya sa akin, dumiretso na kayo doon sa loob. Tinawag kami, kinausap kami, mga minamahal. Sabi niya, within 3 days, mawawalan na yung kaso ng iyong magulang. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Yun nga, mga minamahal, sabi niya, hallelujah, within 3 days, tatawagan kita. Alam niyo, mga minamahal, 2 days pa lang po, mga minamahal, hallelujah. Tumawag na sa akin yung kasamahan ng aking kaibigan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 1 linggo, mga minamahal, ay nawala na po ang kaso ng aking pinakamamahal na ama. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yun nga, mga minamahal, ang iyong mga lingkod, mga minamahal, ay isa din po, mga minamahal, na troublemaker po sa aming barangay, mga minamahal. Hallelujah. Isa rin po, mga minamahal, na hallelujah, parang, hallelujah, praise the Lord, pasaway sa aming tahanan, hallelujah, maging sa aming barangay, mga minamahal, hallelujah. Kasi nandyan po lahat ng bisyo ng mga lingkod, mga minamahal, bisyo ng kalalakihan, at gawain mga sanlibutan, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Alam nyo, mga lingkod, mga minamahal, labas-pasok din po sa kulungan dyan sa dako ng basista, mga minamahal. Araw-araw ako dyan sa, hallelujah, praise the Lord, sa aming barangay, mga minamahal, hallelujah. Kabagal lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, Lord God. Ang aking kapatid ng aking tatay ay isang investigador po dyan, pulis po sa dako ng basista. Kaya, hallelujah, praise the Lord. Hindi po ako napapapunta sa linggayin, mga minamahal, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah. Nagkaroon din po ng karamdaman ang iyong amang lingkod, back pain, hanggang sa back pain, ulcer, mga minamahal, hanggang sa aking pamamagal ng aking mata, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. One time po, mga minamahal, nung napaulakan po ako ng ng aking beloved wife na mag-fasting po, mga minamahal, mag-ayuno po. Kasi nung time na yon, ako po ay bago pa lamang po dito sa congregation na to, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Bago pa lang po ako. Hindi ko po alam yung hallelujah, praise the Lord, yung ayuno na yan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sabi ng aking beloved wife, magtiwala ka lang, hallelujah, praise the Lord. Kaya kami po ay dumako ng pastoral, hallelujah, praise the Lord, nag-ayuno, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na alam niyo, mga lingkod, ang tagal kong iniintay yung ulcer na to, maintenance, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung kami dumako sa pastoral, hallelujah, nag-ayuno, inoobserbahan ko po ang aking katawan, ang aking tiyan, kasi isang weeks lang hindi ako makakain, mga minamahal, hallelujah. Dyan na po, sumasakit na po yung aking tiyan, kumikirot na po, mga minamahal. Ngunit one time, mga minamahal, isang araw na ako'y nagpapasting, mga minamahal, na inobserban ko ay wala akong nararamdaman, mga minamahal. Hanggang sa pangalawang araw ko po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po na ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang natapos ko po yung 2 days na pagpapasting, mga minamahal, ay pinagaling na pala ako ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung mga maintenance na yan, mga minamahal, ay wala na sa aking katawan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ay yung back pain din po, mga minamahal, nung ako po ay nasa dako ng Dubai, mga minamahal, ay nandyan po na ang aking amang lingkod. Hindi po makatayo, mga minamahal. Hallelujah. Hindi po ako makatayo, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Sa aking back pain na naramdaman na yan, o paglalakad, ma'am, ultimong mag-CCR, excuse me po, mga minamahal, sa nag-breaking po. Ultimong makapupunta ng CR, mga minamahal, hindi ko po yan magawa, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa sobrang sakit po, yan po ay hindi pa po ko nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung time na yan, mga minamahal, hallelujah. Na ako po ay pumunta sa malapit na paggamutan, hallelujah, kasi may insurance naman kami, libre naman po sa gamot. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah,
Napakabuti ang mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Right, amen. Hallelujah, nung ako'y napunta doon, pinasok ako sa mama machine, tinurukan ako ng anumang pillar kin na mga yan, mga minamahal. Hallelujah po. Ngunit, pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal, ang aking nakakamtan. Hallelujah. Na one time po, sabi ko sa aking beloved wife na umuwi na lang ako dyan at maglingkod ako dyan sa Diyos na yung pinaglilingkuran kasi ang aking beloved wife ay siya po ay nakikita ko nagpupuri ng live stream po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pag nandun din po ako sa dako ng Dubai, mga minamahal, nakikinig din po ako ng solemn song, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Solemn songs, joyful songs, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, one time, hindi ko na amalayan sa akin sarili nung nakinig po ako ng solemn song, mga minamahal. Ay nandyan po yung kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Hallelujah, napapayak ako talaga, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nung, hallelujah, nakikinig ako sa mga buhay na patotoo, mga minamahal, sa mga testimony. Dati-dati, hindi ako naniniwala dito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Akala ko, scripted lang to, mga minamahal, yung napapakinggan ko dito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, nandito ang iyong amang lingkod sa iyong harapan, siyang buhay na napapatotoo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa totoong Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Right, amen. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, that time, mga minamahal, nung ako'y nakauwi dito, mga minamahal, hallelujah, na hanapin namin to, mga minamahal, itong gawain na to sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. At yun nga, napaulakan ko ang aking beloved wife na that time may karamdaman ako, mga minamahal. Kasi po, 3 months ako na nakarating dito sa Pilipinas ay hindi pa rin ako, negosyo pa rin, mga minamahal, ang aking inaatupag. Hindi yung pangako ko sa mahal na Panginoon na paglilingkuran siya, magpapabautismo, mga minamahal. Ngunit yung 3 months na yun, may dumating sa akin paalala, mga minamahal, na nandyan po yung parang nagtrubak, bumalik uli yung mga sign ng COVID-19 sa aking mga minamahal. Walang panglasa, pangamoy, lahat sakit ng aking katawan, mga minamahal, ay nandyan po sa inyong malingkod, bumalik uli. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, kung totoong Diyos ang inyong pinaglilingkuran, dalhin mo ko sa iyong simba pastoral. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nung napapunta kami dito, mga minamahal, sa dako ng San Carlos, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan pa lang ako sa harapan sa gate, mga minamahal. Hindi ko na mawari, mga minamahal, may pumasok na malamig sa aking katawan, mga minamahal, hallelujah. Kasi nakita ko na, mga minamahal, na nag-aawitan ng mga tao dito, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sabi ko, kakaiba yung sa dami-rami ng sekta na aking napuntahan, hallelujah, praise the Lord. Walang pagbabago na aking buhay, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nakita ko ang ating kapatiran dito na kumakanta ng joyful song and sulim, mga minamahal, nung sulim na, mga minamahal, hallelujah. Ang iyong amang lingkod ay patuloy, umiyak na, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. At nasabi ko sa aking beloved wife na magpapabautismo ako, hindi ako uuwi, mga minamahal, hanggang hindi ako magpapabautismo sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nung tinanggap ko, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpabautismo, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Yung karamdaman na aking karamdaman, minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Hallelujah, hallelujah. Aking pag-uwi, mga minamahal, ako'y galak na aking pag-uwi. Sabi ko sa aking beloved nanay, magulang sa ama at laman, mga minamahal, sinabi ko, mayroon akong Diyos na nakilala na siyang totoong buhay. Hallelujah. Right, Praise the amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabi ko, doon nagpatuto ako sa aking beloved nanay at tatay na, hallelujah, praise the Lord, yung mga inangyuang, mga bato na yan, mga minamahal, sinabi ko, hindi yan ang Diyos. Sabi ko sa kanila, kaya sabi ko, nagpatuto ako na nagpatuto, hallelujah, praise the Lord, hanggang tinapon ko po lahat. Yung mga imahe na yan, mga sa aming bahay, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa Panginoon Jesus, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, ang iyong mga lingkod, simula nung tinanggap ko ang ating Diyos, sarili akong takapagligtas, hallelujah, praise the Lord, lahat ng aking nabanggit na masasama sa
sa aking buhay, hallelujah, hanggang sa karamdaman, ay totoo, binago ng lubusan ng ating Praise the Lord. Hallelujah, Instant hallelujah. po, mga minamahal, hanggang sa kalusukuyan, mga minamahal, wala na yung mga bisyo na yan, alak na yan, mga minamahal, nandito sa iyong harapan, nagpapatuto. Praise the Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ang pagbibigay ay siyang susil ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hiniling ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magkaroon po ng kahit maliit lang po na, hallelujah, praise the Lord, na tindahan dyan sa dako ng bayambang, mga minamahal. Ako'y nanalangin, nagayuno, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At patuloy na nagbibigay, hallelujah, praise the Lord. Diningin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking panalangin na yan. Kaya nagkaroon kami ng isang malit na karinderya po, mga minamahal, sa dako ng bayambang, hallelujah, praise the Lord. Ngunit sabi ko sa kanya, alam mo, mahal na Panginoon, pag ayan ang binigay mo sa akin, first fruit po, mga minamahal, ay pagkakalob ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yun po ang aking napapakinggan dito sa banal na pulpito na to, mga minamahal, ay first fruit po ay kanilang pinagkakalob. Kaya ginaya ko rin po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya yung unang kita namin, sabi ko sa aking beloved wife, yung unang kita natin sa dalawa na yan, ipagkakalob natin sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. May hadlang mga minamahal, hindi naman po sa pagbababa ng aming mga kasamahan doon, mga minamahal. Kasi po, alam nyo, hindi talaga tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi tayo ginagawang buntot, bagkus, ulo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya mayroon pong, mayroong parang, sorry the words, nainggit po, mga minamahal, na pinapaalis kami doon, mga minamahal, sa aming naupahan, mga minamahal. Bagamat hindi po yung buo, mga minamahal, mayroon po kaming kahati, hallelujah, praise the Lord. Ngunit sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Tutong ang pagbibigay, susi ng pagpapala, hallelujah, praise the Lord. Sabi nga ng LGU na mag-comply kami sa kanilang requirements na pinapagawa, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, ang aming, nung dumating po ng 3 days, mga minamahal, sabi po ay, hallelujah, praise the Lord, na hindi na po pwedeng magtinda doon, mga minamahal. Sabi sa amin, mga minamahal, nung time na yon. Kasi po, parang hinaharang kasi nung katabi namin, mga minamahal, kasi nagtatrabaho sila sa LGU, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakadakila ang Diyos. Tinawagan ko po ang hallelujah, praise the Lord. Tinawagan ko po yung may-ari. Hallelujah, praise the Lord. Nag-usap po kami. Sabi ko sa kanya, beloved ate, na kami po ay pinapalis na ng LGU. Sabi ko, hindi na ba kami mag-ooperate ng Monday? Sabi niya sa akin, idiretso nyo lang yan. Kasi ako naman may-hari dyan. Kakausapin ko ang LGU. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ang pagbibigay ay talagang susi ng pagpapala. Hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging naukulan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Romero Catsiliars. Pinagpalang buhay na patutungan. Ganyan grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Grabe siksikliglig na pagpapala. Hallelujah. Maging sa kanyang pagpapala, minamahal. Hallelujah. Nandun, minamahal. Yung karyang karamdaman na ulcer, minamahal. Naging baliktad po, minamahal. Siya ay pinagpasting at lalo pang gumaling. Ganito man baliktad talaga, minamahal. Sa ating mga kapatid na hindi makatulog, advice ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, nandun, minamahal, talagang mag-overnight. Tunay talaga lang, maraming nakaranas niya, minamahal. Iyan ay grabing pagpapala sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At ganoon din sa ating mga mahal na bisita, hallelujah. At welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ating beloved Sister Donna Felisa Aldea M. Castro from Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay ang ating mahal na kapatid ay babautismuhan na po siya, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Talagang libo-libo na namang anghel na sigalak sa langit, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah.
Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus tuwina. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Last sumigaw ng praise the Lord. Then praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen, praise the Lord, hallelujah. Beloved San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. From the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Amen. I'm thankful for my new roller skates. I'm thankful for the wrinkles on my face. I'm thankful cause God gives me grace. Yes, Jesus is good to me. I'm thankful for the night and the day. I'm thankful when I go to bed to pray. I'm thankful cause I learn to obey. Yes, Jesus is good to me. God's there, watches over me. I know that He cares for me. I love Him, He loves me, yeah. Dooby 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 doo. I'm thankful for all He has done. Be thankful from the bottom of your heart. Be thankful. Come on, everyone. Just Jesus is good to you.
Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 63, verse 4. Thus I will bless thee while I live. I will lift my hands in thy name. Amen. Nais kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Nais kong ikaw ay aking papurihan. Nais mo ang pangalan mo'y laging bukang bibig. Nais kong kabutihan mo'y laging iparirinig. Nais kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Nais kong ikaw ay aking papurihan. Bukang bibig. Nais kong kabutihan mo'y laging iparirinig. Habang ako'y mahihimik, habang ako'y may tinig, aawitan kita. Habang ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Nais kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Nais kong ikaw ay aking papurihan. Nais ko ang pangalan mo'y laging bukang bibig. Nais kong kabutihan mo'y aking iparirinig. Habang ako'y may himig, habang ako'y may tinig, aawitan kita. Habang ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Hallelujah, hallelujah. Habang ako'y may himig, habang ako'y may himig, aawitan kita. Habang ako ay bata pa,
abot ng aking makakaya. Sa abot ng aking makakaya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos. God bless you po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga uwit, mga minamahal. Hallelujah sa mga puri kawitin, mga minamahal. Para po sa ating hallelujah dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Ako muna ay nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na ponis po lamang. Hallelujah. Doble paggala, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa mga turo at pangaral, mga minamahal sa pag-alala, mga minamahal. Hallelujah sa ating kagalang-gala bala pastor. Where's Sada Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved assistant pastor, Lena C. Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live cast viewers, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah sa kapwa ko elder, mga minamahal. Hallelujah sa kapwa ko mga wit, mga minamahal. Sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah. Magindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher kay Bob Bernier. Magindi po sa kanilang beloved daughter, mga minamahal, Ate Van Snail, mga minamahal. Hallelujah sa mga pagpalang magtatanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa pagkinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Ating buksan muli, mga minamahal. Hallelujah, aking po tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved Sister Leah Montalban, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, ng ating mga kapatid, mga minamahal, maganda po ang mga awit, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang tanghali po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Way back po, 1997, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dako po ng Iloilo. Sa kasakit po ng aking beloved mama. Sa kabaga ng mahal na Panginoon, way back ko lang po na kung kaano napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Si mama ko, nasa pagtatlo na siya na, kumbaga, nagbibilang na siya ng mga araw niya. Pero sa kabaga ng mahal na Panginoon, mga minamahal, si mama ko umabot pa ng 5 years. Walang gamot. Amen. Walang doktor. Dahil lang po sa panampalataya niya, sinabayan namin lahat magkakapatid. Nagpabautismo po kami sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Buong sambahayan ko po naligtas. Hanggat nagkaroon po ng Bible study sa aming bahay. Hanggat po dumami at nagkakaroon ng krusada noon sa Estancia, Iloilo. Praise the Lord po. Hanggang dumating ang time na nalamig po ako, mga minamahal. Pumunta po ako dito ng Pampanga para magtrabaho. Dahil sa maraming mga pagsubok, mga persecution sa buhay ko. Dumating ang pagsubok, malap sa akin. Sumakit po bigla yung aking tiyan na hindi ko maintindihan kung gaano kasakit, na hindi ko makaya, mga minamahal. Tumawag po ako sa Mabalacat Outstation. Sabi ko, i-back up prayer niyo ako. Pupunta ako ng Pangasinan, alam ko may gawain doon. Sabi ko, pupunta muna ako ng ospital. Magpapatingin ako doon kasi doon sa JBL sa Pampanga hindi maganda yung pag-treat nila sa mga pasyente doon, kaya sabi ko doon ako sa Pangasinan pupunta. Inadmit ako agad-agad, mga minamahal. February 21 ako dumating dito. Inadmit ako ng gabi.
Pero grabe ang panalangin ko sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan. Yung mga pagkukulang ko, mga hindi mo nagustuhan sa mga ginawa ko, patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Hanggat sa tumawag ako sa Mabalacat, sabi ko, tawagan niyo yung San Carlos Outreach. Ipadala niyo worker, magpapaka-prayer ako. Hallelujah. Praise the Lord. At sa araw na yon, linggo, hinintay ko ang mga mahal nating kapatid ang manggagawa. Kasi Lunes, magkakaroon ako ng ultrasound, pangalawang reading kasi may bukol na po yung tiyan ko, dalawa. Pero sabi ko, wala Panginoon, wala imposible kung paano mo pinagaling ang mama ko noon. Pagalingin mo rin ako sa pangalan mo. Hallelujah. Magsasampa na po ako. Dumating ang mga manggagawa doon ng hapon, linggo ng hapon. Niliyas po nila ako sa baga na mahal mo Panginoon. Na instant po, inaumagan. Nireading nila wala ultrasound ko, wala na pong bukol. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lumapit lang tayo sa Kanya, mga minamahal. Nakita niya yung desire natin. Ipapasalamat ako sa iyo, mahal na Panginoon, sa lahat ng mga kabutihan mo, pinagkaloob mo sa akin. Una-una, Lord, sa kagalakan mo, nagbalik loob ako sa iyo. Hallelujah. Sa ilang taon kong nawala sa iyo, presensya, mahal na Panginoon. Talagang calling niya ako. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kahit ilang taon na ako nawala, pag nakita ko mga kapatiran, sabi ko, saan kayo nagsisamba? Sabi nila, dyan lang sa may Balacat, bigyan niyo ko ng address. Pagkakataon ko, sabi ko, magsasamba na ako. Salamat sa mahal na Panginoon. Nakadala rin din ako sa anniversary natin sa Manila. Hallelujah. Thank you, Jesus. At maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon. Lalo na sa ating mahal na pastor sa unang panalangin, mahal na Pastor Milistrada Alpina. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kaya pinapasalamatan ko ang lahat ng mga pisikal na binigay niya sa akin ngayon, sa kalakasan, na makabalik na ako sa trabaho ko, na mag-fit to work na ako. Sa mga anak ko, na patuloy din silang naglilingkod sa Iloilo. Sa mga kapatid ko, lahat ng mga malapit sa buhay ko, maraming salamat, mahal na Panginoon. Lalo na, pasalamat din ako dito sa mga workers sa San Carlos. Nandyan yung pagsuporta niyo sa akin sa panalangin. Una, sa panalangin ng ating mahal na pastor. Ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Pang Jesus po lamang. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen po rin ang ating dakilang Diyos na buhay. Grabe yung pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, mula po mga minamahal sa karamdaman, mga minamahal ng kanilang mga magulang, mga minamahal. Hallelujah, sila po ay tinawag, mga minamahal ng buong pamilya. Dahil sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, ang sakit, mga minamahal na dumating sa isang tao, mga minamahal, hallelujah, kung ating iisipin, mga minamahal, sa mga tunay na Kristiyano, mga minamahal, ito pala ay pagpapala. Bakit, mga minamahal? Dahil ang sakit, mga minamahal, hallelujah, kanilang magulang, hindi sa ikamamatay, bagkus, mga minamahal, sa ikaluluwalhati ng tawag. Hallelujah, kaluluwahati, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal, nung pinagaling, mga minamahal, yung kanilang mga mahal sa buhay, mga minamahal, kanilang mga gulang, mga minamahal, hallelujah, sila po ay nagpabautismo, mga minamahal, walang gamot na ginamit, mga minamahal, hallelujah, pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Para po sa ating mga live viewers, mga minamahal, ang yung kita, hindi po yan iyak ng kalungkutan. Hallelujah, yan po'y iyak ng kagalakan. Bakit, mga minamahal? Dahil narito, mga minamahal, ang totoong Diyos na buhay, mga minamahal, na nagbibigay ng kasiyahan sa puso ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ating munang pinuputol, mga minamahal, ang mabuhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos ng ating mga awit, mga minamahal, maganda po ang susudang pasalamat, mga minamahal, sa ating beloved brother Salvador Pokis. Amen. Praise the Lord. Tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, habang pumaparito po, mga minamahal, ang ating mga awit. Amen. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord.
Let's together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something new is going to happen. Something new is in this song. Let's together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo. Ay, kumaka. Pagpuri ka, Jesus. Ay, magsama-sama tayo. Magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding magpapala. Magsama-sama tayo. Pagpuri ka, Jesus. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating nagilan niyo sa buhay. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord.
hills of heights to the depths of the sea. Creation revealing your majesty. From the color of fall to the fragrance of spring. Every creature unique in the song that it sings. All exclaiming, indescribable, uncontainable. You play the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. All powerful, untamable, awestruck we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Was told every lightning bolt where it should go. Ours in heavenly storehouses laden with snow. Who imagined the sun in the or to the light? Yet conceals it to bring us the coolness of night. None can fathom, indescribable, uncontainable. You place the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. All powerful, untamable, awestruck we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. You are amazing, God. Heavenly storehouses laden with snow. Who imagined the star in his source to his love? Yet conceal it to bring us the coolness of light. None can fathom, indescribable, uncontainable. You place the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. All powerful, untamable, awestruck we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Indescribable, uncontainable. You place the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. All powerful, unchangeable. You set the depth of my heart and you love me
Praise the Lord. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating mga uwit, mga minamahal. Hallelujah sa mga puring uwitin, mga minamalinali sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, turi, mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Tayo muli magpatuloy, mga minamahal. Buksan muli, mga minamahal, ang mga pagkilig ng buhay ng pagkatotoo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Natadalin po ng mga minamahal. Hallelujah ng ating mga kapatid, mga minamahal. At kung nakanda na po, mga minamahal. Hallelujah. Ating minamahal. Brother Salvador Pokis, mga minamahal. Hakin ang pinagkakaloob, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah po pa rin. Mga minamahal, ating malakapit Brother Salvador Pokis. Mga minamahal, maganda po ang susunod na pagsalamat. Pagkita po natin malakapit ating minamahal, Sister Jomabel Gapati. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba, pagluwati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. At dobleng paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida at sa di malilimutan turo aral ang ating iniwan ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating mga manggagawa. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po bumabati sa ating Almeida family at sa ating mga manggawa sa preacher at sa ating pangasiwa na ating ordained preacher, beloved Kuya Bobonyer at sa kanyang anak, beloved Sister Tibahinyers at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magandang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pistunay po mga inamahal nung wala pa ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamahal. Andiyan po ang aking karamdaman ng panakit ng dibdib, panakit na mata, pasma po mga minamahal. Tunay po mga inamahal. Ako po nagpapagamot sa Dr. Albolari po mga inamahal. Tunay po mga minamahal. Wala pong kagalingan po mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga inamahal sang araw po. Hallelujah. Ako yung napakinggan ang programa ng Jesus Miracle Crusade, ang programa Jesus Miracle Hour sa radio po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Akin po yung sinubaybayan. Hallelujah. Mula sa umpisa hanggang sa patapos mga inamahal. Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Hallelujah. Hanggang po mga inamahal sa sabi na ating minamahal na manggagawa sa radyo, kung kayo may karamdamang ipatong nyo ang kanang kamay sa radyo, tunay po aking ginawa po yung mga inamahal. Ako po ginawa po, ako na lang sa ating pinakamamahal. Tunay po mga inamahal. Andiyan po ang panyaya ng ating minamahal na manggagawa sa radyo. Huwag lamang kayo makontento na pagkinig ng yung radyo, kayo dumalo. Tunay po, hallelujah. Ako po dumalo dito po mga minamahal. Tunay po mga inamahal. Andiyan po, hallelujah. Dumala ko November 8, 1998 po, mga inamahal, hallelujah. Tunay po akin tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal, hallelujah. Tunay po mga inamahal, aking karamdaman, pananakin dito. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At sa aking pasma po, mga tunay po patuloy na pagdalo, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal na Pez. Hallelujah. Andyan din po mga bisyo ko, mga inamahal, pag-iinom ng alak, pagsusugal ng baraha, patayan ng waiting po, mga inamahal. Tunay po mga nasa patuloy ko pagdalo ng pagdalo, tunay po ang aking mga bisyo po, mga minahal, tunay po, inalis ng ating pinakamamahal. Ako'y binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At yan din pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal. Pisari, noong nakaraanin ko po mga inatunay po, dyan po mga inamahal ko po. Anong dumi po mga inamahal, tunay po, hallelujah. LBA po mga tunay po, hallelujah. Aking pinasalamatan sa ating apat na araw po mga inamahal, dyan po mga inamahal, hallelujah. Hallelujah sa aking pagkukulang mga inatunay po, hallelujah. Andiyan po ang aking dinudumi na po tubig na po mga inamahal. Andiyan po lang hihina po mga tunay po mga inamahal. Andiyan po ang ating pinakamahal. Napakabuti ng ating pinakamahal. Specialist. Tunay po ako nanalangin. Nagsisi sa akin. Nagkukulang sa ating pinakamahal. Tunay po ang aking pagdudumi po mga inamahal. Tunay po ako'y pinagaling at pinalakas ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andiyan din po ang mga palala ng ating minamahal sa aking mga minahal. Andiyan din po nagkaroon din na naman po ako mga inamahal ng pamamaga na aking mata po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Ako po humingi ng baka prayers sa ating mga gawa dito mga inamahal. Tunay po mga inamahal. At ako'y nagsisiya na langit at sumabay sa panalangin ng agawain sa
With God praise, hallelujah, tunay po mga inamahal, ako po sumabay mga minamahal, ang aking karamdaman, pamaga ng aking mata, buhay na tunay po, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal, na walang gamit na gamot, praise the Lord, hallelujah. Andiyan din po mga inamahal, ang aking mga anak po mga inamahal, pag sila nakakasakit po mga inamahal, tunay po mga inamahal, sa pagsisisi, paglilihan lang po man sa unang panalangin ng ginagalang pastor, Willisada Almeida Torre po binasiray, pinawagaling ng ating pinakamamahal. Praise hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sa aking asawa din, Chuk po, Torre po may naman, aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, tunay din siya, may karamdaman din po siya ng anemic po mga inamahal. Tunay po, hallelujah. Magmula na kinasama dito, ang nagbautismo sa tubig sa mahal, ating pinakamamahal, siyang karamdamang anemic po mga inamahal. Tunay po, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na praise the hallelujah. At aking manugadi po mga inamahal, tunay din, aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal, tunay po mga inamahal. Siya po'y salamat din sa alak at pagsugal ay sisigali po mga inatunay po mga inamahal. Huwag mo na siya nabautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Jesus. Tunay po siya pinago ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang aring dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Brother Salvador Pokis. Maminamahal sa grabing pagpapala. Maminamahal, hallelujah, grabing karamdaman. Maminamahal, hallelujah, nandyan maminamahal, hallelujah, lagi sa doktor. Mga minamahal, hallelujah, nagpupunta pa sa albularyo. Mga minamahal, subalit walang kagalingan. Mga minamahal, subalit ang kanilang napakinggan. Mga minamahal sa radio program. Maminamahal, hallelujah, na dito maminamahal, may totoong Diyos. Maminamahal, hallelujah, na pinaglilingkuran. May totoong propeta. Mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor Willisada Almeida, nung kanila itong pinuntahan. Mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, yung karamdaman na wala ng kagalingan, mga minamahal, hallelujah, naghanap ng kagalingan, mga minamahal, hallelujah, gustong makamtan, mga minamahal, kagalingan, mga minamahal, nung sila'y dumalo, nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa mga kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung kanilang inaasam na kagalingan, mga minamahal, yan po'y binigay at pinagaling sila ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, sa mga buhay na patuto, marami sila na po ang uling papasalamat sa araw na ito. Mga minamahal, akin na po tinatawagan sa ating beloved sister Jomopel Gapati. Mga minamahal, hallelujah, at maganda na po. Mga minamahal, ang ating mga wit, mga minamahal na napabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdadakila ay tayong sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Akin pong pinapaabot ang dobling paggalang sa patuloy na pag-alala ng mga banal aral turo ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Ating beloved minamahal na Pastor Weldis Shada Almeida at maging sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako ay bumabati ng isang magandang umaga po sa ating pong beloved ordained preachers, beloved elders, sa ating pong mga beloved workers, co-choirs, maging sa ating pong mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ako po'y muling nabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin pong sasariwain ng kanyang kabutihan sa aking buhay. Dito lamang pong 2 weeks ago po mga minamahal, nandyan after 50th church anniversary po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang aking pong beloved baby ay nagkasakit po yan mga minamahal. Yung sakit po mga minamahal na walang kadahilanan, kumbaga mga minamahal, hallelujah, bigla lang po yung nilagnat na umaabot ng 39 degree, napakataas na po yun mga minamahal, wala naman po siyang ubo o sipon mga minamahal, hallelujah. So bilang isang ina mga minamahal, nandiyan po yung pag-aalala, hallelujah. Pero hallelujah, ako po yung lumuhod sa ating dakilang Diyos, anilihan po ang beloved baby, humingi ng kapatawaran, hallelujah. Dahil nandiyan mga minamahal, every gabi mga minamahal, mga every 2 to 3 hours mga minamahal, nandiyan tumataas po ang kanyang lagnat. Nalaman ko rin po mga minamahalan, mga pangalawang araw na po mga minamahal ang kanyang paglalagnat, nandiyan mga minamahal, may mga lumabas po na pantal-pantal sa kanyang katawan, kumbaga mga minamahal, may tigdas po siya mga minamahal, hallelujah. Nandiyan mga minamahal, hallelujah. Napakabuti natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan mga minamahal nung sa pangatlong araw po niya ng paglalagnat mga lumabas po yan lahat, hallelujah. Nandiyan mga minamahal, hallelujah. Tayo po itinuro ating beloved parents in the Lord. Nandiyan sa mga panahon na
nagkakasakit tayo mga minamahal, tayo lang po ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po mga minamahal, hallelujah. After po namin yung inilihan at lumuhod po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Nung pang-apat po na araw nandyan, tunay na pinagaling po siya natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Napapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kagalingan na binibigay sa aking beloved baby, hallelujah. At akin din pong sasariwain mga minamahal ang kanyang kabutihan, dakilang himala sa ginawa niya sa aking beloved husband po mga minamahal. Dahil way back 2 years ago po mga minamahal, overnight po yan mga minamahal, nandiyan po na papauwi na po siya sa aming pong tahanan mga minamahal. Nandiyan na bigla po yan nakatulog. Ang kanya po sinasakyan nun mga minamahal, single po na motor mga minamahal, hallelujah. Sa kanya pong paglalakbay dahil nga po galing po siya ng overnight, after pa po niya ng work ng mga minamahal, dumiretso na po siya sa ating banal na gawain mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal sa kanya pong pag-uwi mga minamahal dahil naka-single lang po siya at gabi na din po yun mga minamahal, kumbaga madaling araw na po, hallelujah. Nandiyan mga minamahal, nakatulog po yan sa kanya pong pagbabiyahe mga minamahal, hallelujah. Nandiyan hindi niya po sukatakilain mga minamahal, may napakalaki pong dump truck mga minamahal, yung 10-wheeler po. Nandiyan yung kanyang minamanehong single po na motor, pumasok po yan doon sa napakalaking 10-wheeler truck mga minamahal. So yung motor niya mga minamahal talagang sirang-sira mga minamahal. At nandiyan mga minamahal, nawalan po ng umali aking beloved husband, hallelujah. Nung time na yun mga minamahal, so grabe po mga minamahal dahil nga po, nawalan po siya ng malay. May isa pong beloved kapatiran po na nakakita sa kanya nun mga minamahal. Siya po'y sinugod sa ospital mga minamahal. Hallelujah. Nung nasa ambulansya pa po siya nun mga minamahal, grabe po yung pagsusukan niya mga minamahal. Hallelujah. Kumbaga mga minamahal, kung iisipin mo mga minamahal, kung nabagok po yung kanyang ulo mga minamahal, posibleng may blood clot, sabi nga po ng doktor mga minamahal. Hallelujah. Pagdating niya po sa hospital nun mga minamahal, nandyan mga minamahal na grabe po yung pagdurugo ng kanyang ulo mga minamahal dahil nga po sa nabagok yung ulo niya at napasok siya sa ilalim ng 10-wheeler truck mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At nandiyan po mga minamahal nung sabi po ng doktor mga minamahal, posible na may blood clot siya sa kanyang ulo dahil nga po nagsusuka na din po siya ng dugo nun mga minamahal. Pero hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po gusto po kami pagbayarin ng hospital nun mga minamahal dahil tinakbo po siya sa isang private hospital at napakalaki pa po ng bill na nun mga minamahal. Kaya sabi namin sa doktor mga minamahal na hindi namin siya ipapa-admit at kami po iasa, wala imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi po namin nun mga minamahal na amin lang po siyang ipapa-CT scan, hindi namin siya i-admit dahil alam nating buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal dahil nga po madaling araw na po yun. Ilang oras pa po yung paghihintay namin mga minamahal upang siya po ipa-CT scan. So nagpa-refer po kami sa ibang hospital mga minamahal na upang siya i-CT scan nga po mga minamahal. So, nung mga time na yun mga minamahal, sobrang sakit po ng kanyang ulo mga minamahal. Pero kami po nagpupuri nun mga minamahal na walang imposible sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Magiging clear po mga minamahal yung result ng kanyang CT scan. Hallelujah. Nung time na yun mga minamahal, nung CT scan na po siya, so yung result po mga minamahal, hintayin pa po namin yan ng mga 5 hours mga minamahal para lumabas. So, nakaupo lang po kami nun mga minamahal. Bali, ginagamot po yung kanyang ulo. Tinatahi po yan mga minamahal dahil sa napakalaki nga po ng sugat mga minamahal. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, nandiyan po na, sa paghihintay nga po namin ng CT scan result, gabi po yung pagsusumamo namin sa pinakamamalapay ni Jesus, wala imposible sa Kanya. Hallelujah. Nandiyan lumuhod kami, hallelujah, humingi ng tawad, hallelujah. Humingi ng habag sa ating dakilang Diyos at walang imposible sa Kanya mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, yun na nga lang po yung hinihintay namin result mga minamahal. Pagtingin namin sa result mga minamahal, nandiyan napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil clear po yan. Hallelujah, hallelujah, glory, glory to God. Nandiyan mga minamahal, grabe mga minamahal ang kabutihan ng ating dakilang Diyos dahil kung isipin niyo mga minamahal, na nagsusuka nga po siya, sabi ng doktor, wag daw po namin iuwi muna at siya po i-obserbaran. Dahil sabi po namin, nung nakita ng doktor yung result,
mismo sila mga minamahal, hallelujah, namangha sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Dahil nga po, wala mo siya anumang pilay mga minamahal, kundi yung ulo niya lang mga minamahal. At napakabuti natin dakilang Diyos sa kanyang dakilang himala. Nandyan mga minamahal na pinauwi din pa kami ng doktor nun mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti nating dakilang Diyos. Dahil no time na yun mga minamahal, dahil nga po, gustong kunin po nung may-ari po nung napakalaking truck yung nangyari mga minamahal. Nung nandyan po mga minamahal na gusto po nilang kamustahin yung beloved husband ko, akala po nila mga minamahal, patay na po siya. Hallelujah. Dahil nga po napakawasak na wasak po yung motor niya mga minamahal. Hallelujah. Pero sabi namin, buhay ang Diyos. Namin pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Nandiyan na siya, tunay na pinagaling. Dahil Sunday nga po noon, no susunod na araw, tumalo pa po yun mga minamahal sa timpan ng lagawain. Hallelujah. At nagpatotoo sa ating dakilang Diyos. Napakabuti natin, pinakamamahal ang Pinisus sa dakilang himala niya sa aming buhay mga minamahal. Tunay na mismo yung may-ari ng truck mga minamahal, lamangha po sila mga minamahal at hindi sukat nakalain. Nandiyan na, nakita po nila yung beloved husband ko na nakakalakad, wala namang galos, kumbaga nandiyan na pinalakas, binagyan na lakas at yung pinakamamahal na Pinisus. Hallelujah, glory, glory to God po. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Pinisus dahil sa mga pagpapala niya po sa aming buhay mga minamahal, sa pagpapala physical, financial, material, higit na po sa spiritual na pagpapala, ang lahat ng kapalit nagpapasalamat. At tayo si pinakamamahal na Pinisus po lamang po. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved sister Jomabel Kapati mga minamahal. Hallelujah sa pagpapalang yan mga minamahal. Hallelujah. Ganyan kabuti mga minamahal ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito. Mga minamahal na pinakilala ng ating kagalang-galang mga pastor Welder Sada Almeida. Mga minamahal, dumalo lang tayo mga minamahal ng 3 times a week, magpakainit mga minamahal sa paglilingkod mga minamahal. Hallelujah kailanman mga minamahal. Hallelujah sa bawat araw-araw nating paglalakbay, araw-araw nating pamumuhay mga minamahal. Hallelujah gagabayan at iingatan tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Marahil mamatay ng mga minamahal. Hallelujah kanyang beloved husband mga minamahal, subalit totoo ang Diyos mga minamahal na nangako mga minamahal. Hallelujah kapag ikaw ay mainit na naglilingkod mga minamahal. Hallelujah dumadalo ng 3 times a week mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, hallelujah siya magbibilin sa kanyang mga anghel mga minamahal. Hallelujah upang sa kapahamakan mga minamahal kanyang iingatan mga minamahal. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal para po sa ating mga live viewers mga minamahal. Hallelujah ilan lamang yan mga minamahal na inyong napakinggan, narinig mga minamahal. Hallelujah sa mga patotoo mga minamahal na dito may totoong Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah na nagpapagaling ng mga karamdaman mga minamahal. Hallelujah naglulutas ng mga problema mga minamahal, mga adik binabago ng ating dakilang Diyos mga minamahal dahil may totoong propeta mga minamahal. Hallelujah na sakripisyo mga minamahal ng kanyang buhay mga minamahal. Hallelujah upang mga minamahal hallelujah ang mabuting balita mga minamahal ay ipahayag sa lahat mga minamahal. Kung gusto niyo rin magpalain mga minamahal, dumalo po kayo mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal upang kayo din ay pagpalain mga minamahal. Hallelujah lalong higit magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. May kayang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah habang nag-information po mga minamahal ang ating mga wait mga minamahal, tayo po muna tumayo mga minamahal upang samahan po mga minamahal. Hallelujah ang ating mga wait. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sons of God must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God must forward, for Jesus the Savior is the same. Hallelujah. Sons of God must forward, for we are more than conquerors His name. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Is the young, the ranty I pay, and the potter around the clay. Is the young, the round the vessel, and the trouble is the way. Hallelujah, and the song and his down you sing. I am the lamb and he is the pain, and the power and his the begin, and the blood who take his name. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who must forward, for Jesus the Savior is the same. Hallelujah. Sons of God who must forward, for we are more than conquerors His name. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name.
halina't sama-sama tayo'y umawit. Yes! Thank you, Lord God. Sa habang buhay, o kay sayang tunay, minsan pa, halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Sa habang buhay, o kay sayang tunay, may tayo sa langit. Yes, thank you, Lord God. Nasa atin, at kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayahan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating nagilan Diyos. Hallelujah, glory, glory to God. Pag lahat magsabi, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen.
sweet perfume, all-consuming fire fill this room. No more living in yesterday's praise. Oh Lord, pour out your power and your passion for your purposes today. Who am I that you are mindful of me, that you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing that you are mindful of me, that you hear me when I call. Even hallelujah. Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. Call me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God.
me friend. Who am I that you are mindful of me? Yes, oh Lord, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? That you love me? It's amazing! It's amazing! It's amazing! I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. Praise the Lord. Hallelujah. Almighty Lord of glory, you have called me friend. We love you, Lord. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. We love you, Lord. Friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. We love you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. You call me friend. You call me friend. You call me friend. You call me friend. Thank you so much, Lord. Thank you so much, praise God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Hallelujah.
a friend of God. He calls me friend. Jesus, I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. Thank you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Noon na pangako ko, ako'y aamin at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Hallelujah. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawalo. Ako ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Noong una, ang sabi ko, sa'yo lang asa, tiwala ko'y iyong-iyo. Noong una, ang sabi ko, iiwan sinalayo sa tungkulin ko sa'yo. Hallelujah. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, at nagtiwala sa sarili. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyong mga kamay ako ay nawala.
Praise the Diyos mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig. Nagtiwala sa sarili. Tayo mulat mga minamahal ay magpuri. Huwag nating hayaan mga minamahal na tayo lang ay manunood. Ang Diyos natin ay nasa ating kalagitnaan sa mga oras na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Umiyak ka sa Diyos. Purihin mo ang Diyos. Kausapin mo ba na Panginoon? Nakikinig ang Diyos. Hallelujah. Pag-ibig mo, ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Dalangin mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Sa mga God bless you, God. Tanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig. Kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, naging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you.
to love and serve you now and forever. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. To say the gratitude in my heart, I do. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen, amen. Tunay nga po mga minamahal, isang mabuting bagay na tayo po mga minamahal from time to time makadama ng banal na presensya ng Diyos. This is the seal of our salvation. Sabi ng Biblia mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal ay nakakadama ng banal na presensya ng Panginoon, sabi ng Biblia, a man without the Spirit of God is not of His. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, sikapin ang bawat sa. Maging sa ating mga minamahal ng mga bisita, ating beloved new brethren, mga minamahal, na talagang lubos na pinagpala. Kanina tumanggap na ng bautismo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy po yung ating pong pagsagawa ng bautismo sa ating pong banal na gawain sapagkat sabi nga, hindi pinangako ang bukas. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sa kamay dulutan ng ating pong beloved na preacher, ako bumabad sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating YouTube channel, mga minamahal, ay kayo po ay pong welcome sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At yan po mga minamahal ay patuloy po nating ini-air at sinasagawa ayon sa turo at aral ng ating ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida upang maabot ang ating pumaminal kababayan na akala nila wala ng pag-asa. Amen? Kapag sila may karamdaman na cancer, sila may karamdaman ng mga incurable diseases, mga minamahal, akala nila wala ng pag-asa, lalo pag sinabi ng doktor, ops, wala ka na magagawa. Pero sabi ng Biblia, mga binamahal, kung sa tao, mayroong mga tinatawag na mga imposibleng bagay sa mahal na Panginoon, lahat posible. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish and remember the blessed teachings and memories of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ang ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sapagkat napakabilis ng oras ng araw ng linggo. Amen? At yan po mga minamahal ay talagang, kaya akala natin mabilis dahil tayo ay naaaliw sa bawat patutuo, sa bawat salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? When we worship, akala natin, kailan lang yun Ngayon, hapon na naman. Bakit? Inaaliw tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang ilan, mga minamahal, mula kahapon, walang kain. Ang ilan, mga nakita nyo, mula kanina, mga minamahal, nakaundiyan kayo sa upuan, walang tumatayo, umuwi ng bahay. Bakit? Naaaliw tayo sa grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga, dadako sa sunod na bahagi ng ating pagpupuri at ito yung ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Hindi po natin pagsisisihan kung tayo po mga minamahal ay tutupad sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ulitin ko, hindi natin pagsisisihan kapag tayo ay tutupad sa salita ng ating mahal na Panginoon. Lahat magsabing Amen. Ang sabi ng Aklat ng Awit, ang Kabanata 37, talata 25 hanggang 26, sabi niya, ako'y naging bata, ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram at ang kanyang lahi
ay pinagpapala. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Totoo po ang salita ng Diyos, mga minamahal. Maring ang ilan sa atin, mga minamahal, noon, puno-puno tayo ng utang. Ang ilan gustong magpakamatay dahil talagang sa kahihiyan, mga minamahal. Pero ngayon, makikita natin, sila pa yung nagpapautang. Amen. Bakit? Pangako ng Diyos eh. Kapag tayo po, mga minamahal, ay talagang gaganap sa salita ng mahal na Panginoon. Wala yung tinatawag nating gawat. Amen. Sabi na, ang buhay daw ay parang gulong. Gulong ng buhay. Kung minsan nasa ilalim, kung minsan nasa ibabaw. Hindi gano'n ang mga Kristiyanong matutuwid. Hindi gano'n ang mga Kristiyanong matatapat, mga minamahal. Ang sinasabi ng aklat ng Deuteronomio, parati kang nasa ibabaw at hindi ka mapapasa ilalim. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kailangan lang, mga minamahal, ay pagtiwalaan ng buong buo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang ilan, mga minamahal, ay talagang nandiyan na talagang medyo bantulot pa sa ating pong pagganap o pagtamasa ng mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat nagdududa pa tayo sa salita ng Diyos. Ang dami na ng mga patotoo, mga minamahal. Huwag mo pang hinayangan ang libo na meron ka ngayon. Ang panghinayangan mo ay kapag hindi natin tinupad ang salita ng mahal na Panginoon. Nakita niyo yung mga patotoo natin sa nung ating 50th anniversary? Hindi lang pinag-usapan libo, hindi lang piso. Amen? Billions, millions. Pero hindi nila pinag-isipan na hindi sila nagdalawang isip, ibigay sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Ano nangyari, mga minamahal? Millions becomes millionaire become billionaire. Billionaires become trillionaires. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, totoo ang salita ng Diyos. Pero ang sabi ng Biblia, dito sa aklat ng Hebro, Kabanatay 4, talatay 2, sabi diyan, bagamat tunay, atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. So kayo, doon pala, mga minamahal, others are already enjoying all these blessings, pero tayo, mga minamahal, ang ilan sa atin ay hindi pa nakaka-enjoy nito dahil pagkatapos daw natin mapakinggan ang mga pangaral na ipinapangaral naman sa lahat, sila paniwala at buong pananampalatayang tumutupad. Tayo hindi. Brother, sobra ka naman. Bigyan na sa akin to ng Diyos, ba't ko pa ibibigay? Mayaman ang Diyos, ba't ko pa siya kailangan tulungan? Mamaya wala akong pamasahe. Mamaya wala akong pambili ng breaking. Maminamahal. Parating nating nababasa, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pag sinabing all these things, mga minamahal, hindi lang pera yan. Hindi lang kalakasan ng pisikal na pangatawan. Hindi lang yung kainitan sa paglilingkod, mga minamahal, kundi everything a Christian need, mga minamahal, kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Only, we have to seek first. Ganapin muna natin ang kanyang mga utos. Atin munang panampalatayanan ang kanyang mga salita. At kapag ating nagawa yan, ang sabi ng Biblia, kayang ibigay ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. Pumalakpak po lahat ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng Malakias, Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 10? Maring sa ating mga minamahal na mga bisita, unang panahon ninyo tumapakinggan. Pero lahat ng ating binabasa, kung inyong isinusulat, pagdating nyo sa bahay mamaya, maging sa ating mga beloved viewers, isulat ninyo mga talata. Huwag lang kayong amen lang amen. Isulat nyo at basahin nyo uli. Kung hindi totoo yung inyong napapakinggan dito, huwag ka na maniwala. Pero lahat yan, binasa natin sa banal na kasulatan. At ang salita ng Diyos ay totoo. Lahat magsabing amen. Ang salita ng Diyos ay totoo. Amen! Kapag sinabi ng Diyos, mangyayari at mangyayari yan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa aklat ng Malakias, ang Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 10. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik?
Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, sano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng mga sumpa sapagat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Maaring masakit ang ating napakinggan, pero hindi po yan galing sa akin, nililinaw ko lang. Binasa po natin. Kung meron kayong banal na kasulatan diyan, basahin po ninyo, mga minamahal. Dahil tayo na parito hindi para manakit ninuman. Tayo na parito upang sabihin ang katotohanan. Sometimes tatamaan tayo, may sakit. Sometimes tayo po mga minamahal ay talagang medyo mahapyawan. Amen? Pero ang atangin nating purpose kung bakit natin binabasa ang salita na ito upang tayo po lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal, kapag hindi natin ibinibigay ating kasampung bahagi at ang ating handog, tayo nagkakasala sa harapan ng Diyos. Akala natin, it's just kumbaga sa kuwan, hindi ko binibigay, mayaman naman ang Diyos. Amen. Totoo, mayaman ang Diyos, mga minamahal. Amen. At hindi niya kailangan ng ating tulong. Pero bakit kailangan magbigay? Unang-unang rason diyan, utos na mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kahit pag sumusunod ka sa utos na mahal na Panginoon, sabi niya, ako'y naging bata, ngayon naging matanda, hindi ko nakita na kanya pala na malimos. Amen. Kapag sumusunod ka sa utos. Pangalawa, mga minamahal, bakit tayo nagbibigay? Dahil para mapatunayan natin na tayo'y naniniwala sa kanyang mga salita. Na kapag sabi ng Biblia, mga minamahal, anong sinabi ng talatang 10? Dalhin niyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Amen. Yun lang pala ang susi ng pagpapala. Kapag ibigay mo kasampung bahagi at handog mo ng may pagmamahal at buong katapatan. Bakit ko sinasabing buong katapatan? Amen? Dahil yung ating pagbibigay ay nakabase yan, dapat merong maski na wala nakakakita sa iyo, ginaganap yan dapat, mga minamahal. Sapagat ang nag-uusap niyan sa iyong pagtatapat, ikaw at ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sasabihin mo mamaya, mahal na Panginoon, alam mo na ang halagang itong aking hawak ngayon. Napakahalaga nito. Wala kaming kakainin, mamaya gagamitin ko ito sa aking mga babayarin. Pero dahil sa iyong salita at dahil naniniwala ako sa iyong salita, ibibigay ko ito. Alam ko, pagpapalain mo ako. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dalhin daw natin, mga minamahal. At kapag ginanap natin, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, tayo, mga minamahal, ay pinagpapala ng Diyos na buhay. Ano pa yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi, ito yung tithes. 10%. Basahin mo, even the Old Testament, meron tinatawag na tithes. Ang Biblia, mga minamahal. Amang Abraham. Talagang nandun na talagang mga nauna mga Kristiyano nagbibigay. Amen? Nung dumating ang New Testament, mas matindi. Hindi lang kasampung bahagi, mga minamahal. Sabi ng Biblia, ibinibinta ng ibang mga Kristiyano, kanila mga ariyan, ibinibigay sa paanan ng mga apostol. Mas matindi. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ginaganap mo yung kasampung bahagi, binibigay mo ito yung tithes mo at yung handog mo, sabi ng mga tao, mga pastor, magkano yung naman yung handog ko? Sabi ng mga pastor, the end time prophet of God, tapatan mo ang yung kasampung bahagi, another 10%. So pag sinabing 10 plus 10, 10 yung tithes, 10% yung tithe, 10% yung handog, kaya mayroon tinatawag na 20% giving. Kapag tayo nagbibigay niya, mga minamahal, for example, 1,000 na dumating sa iyong pagpapala, times 0.2, that is, lalabas diyan sa calculator mo, 200. Brother, wala akong 200 eh. No worries. Magkano bang pagpapalang dumating sa iyo? 100 lang eh. O sige, 100 times 0.2. That is 20 pesos. Amen? Yun, 100 lang eh. Amen. Pero hindi ko naniniwala na 100 lang ang pagpapala ng mga anak ng Diyos. Bakit?
ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung ating ilaw na ginagastos, araw-araw nating mga pagkain, yung ating pong mga bills, yung ating mga dinadamit, yung ating mga ginagamit araw-araw, groceries, lahat doon, mga minamahal. Sapagkat ang sabi ng Biblia, lahat ng pagpapalang darating sa iyo. Yun ang tinatawag na katapatan. Amen. Gross, dapat yan mga minamahal. Even sahod mo, even yan po mga minamahal, napulot mo man sa daan, kung habang ikaw ay naglalakad, ibinigay yan ng taong hindi mo kilala, dahil pinagpala ka, kunin mo ay kasapong bahagi at handog niyan. Pag pinagsama-sama mo, i-multiply mo ang times 0.2. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? At yan ibigay mo. Sabi ng Biblia, mga minamahal, dalhin mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Saan ang kamalig? Yung ikaw ay may karamdaman, pupunta ka dito, pagkatapos mo madamang banal na presensya, pag-uwi ka, pinagaling ka na ng mahal na Panginoon. Yun ang kamalig ng mahal na Panginoon. Hindi mo yan matatagpuan sa mga bus, sa mga tindahan. Amen? Na dala-dala din ang kung ano-ano mga minamahal, pero walang pagbabago sa buhay mo. Dito mga mamamatay tao, mga NPA, binabago ng mahal na Panginoon. Bakit? Totoo ang Diyos na ating sinasamba. Tama ang ginagawa natin pagsamba. Alam natin na yung bawat pawis na tumulo sa ating mga pawis, mga minamahal, alam natin ng ating ginagawa ay katanggap-tanggap sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Hawakan na po natin yung ating kasabong bahagi at ang ating pumahandog. At ito'y panalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved Elder, Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung sinapalakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At aking po iniling mga minamahal tayo lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. At natin po minamahal na mangaral. Ating beloved Lord and preacher, Brother Bubuy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Jews. Our beloved elder, let us pray. Upo dakilan, mapagpala namin Diyos sa manamin sa langit. Napakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus muli sa maghapon. Aming taos sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba. Ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugtuan na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, mga patotoong inihayag na yung mga anak, kumbinsido kami, ikaw ang may gawa ng mga himala na ito sa aming mga buhay upang aming mapag-usapan. Mga awitin ng mga awit, minsan pang ibinuhos sa aming kalagitnaan ng pakatamis na presensya. Salamat, mahal na Panginoon, sa katapatan ng mga anak, sa patuloy na pagsunod sa pagbibigay. Muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami mo ng lahat na narito, nagkakaisang nanikluhod, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, ng banal na dugo na mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ang iyong mga salita, pati na po yung ibang lingkod sa kanakin wala pong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, mga iniibig ng mga kapatiran, lalong-lalong ang mga beloved visitors, hallelujah, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved pastor, Evangelist Will Distrad Almeda, sa mga beloved children, aming sinasaway ang mga demonyong hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint the word of the Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ng ating mahal na Panginoon minamahal. Makabalik po tayo sa ating mga upuan. Isang mapagpalang hapon na po, pinapabot, yung balingkod, sa lahat ng ating minamahal, tiniibig ng mga kapatiran. Welcome po sa ating beloved visitors, nanonood sa ating webcast sa YouTube at Facebook, at sa live streaming natin, dito po sa ating crowd, sa ating minamahal, tiniibig ng mga kapatiran, good afternoon na po. At tayo po'y nagpapaabot ng taos sa pusong pagbati na may pagmamahal sa mga beloved siblings, beloved Almeda family. At atin pong patuloy na inaalaala, pinapahalagahan ang mga aral, mga pagtuturo sa atin ng ating dearly beloved pastor, Evangelist Will Distrad Almeda, and our beloved assistant pastor, Lina Comon Almeda. At sa ating live webcast viewers, good afternoon. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglalati ay nauuko lamang sa ating nagisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa di pagtatagal mo minamahal, open your Bible in the book of 2 Peter, chapter 2 o chapter 3 verses 3 up to 9. Atin pong pag-usapan ngayon, minamahal, ang patungkol po sa mga manunuya. Mga manunuya, minamahal. Beware of scoopers and avoid foolish thinking. Ito, minamahal, ay aking naobserbahan mula ng pagkatapos at before ng ating 50th year church anniversary. Kaya atin pong pagtuunan ng pansin itong mga pag-aaralan natin ngayon. Kindly, basa po dito sa aklat ng 2 Peter, ikalawang Pedro, kabanatang 3, talatang 3 hanggang 9. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Pedro, sa kabanata 3, sa talatay 3 hanggang 9, na maalaman muna ito na sa mga huling araw ay magsisiparito ang mga manunuya na may pagtuya, na magsisilakad ayon sa kanilang masasamang pita, at magsisipagsabi, saan naroon ang pangako ng kanyang pagparito?
sapagkat buhat ng araw ng mga tulog ang mga magulang, ay nananatili ang lahat ng mga bagay na gaya ng kalagayan nila mula ng pasimulan ang paglalang. Sapagkat sadyang nililimot nila na mayroong sangkalangitan mula ng unang panahon at isang lupang inanyuan sa tubig at sa gitna ng tubig sa pamamagitan ng salita ng Diyos, na sa pamamagitan din ito, ang sanglibutan noon na inapawan ng tubig ay napahamak. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatan talaga sa apoy, na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Tatapwat huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo, na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Pagpalain po naman ang Panginoon kaya mga salita na ating binasa. Maminamahal, itatak natin sa ating isipan, sa ating puso, na ito pong binabanggit ng banal na kasulatan ay hindi lamang ito tumutukoy sa ating mga minamahal na mga kababayan, minamahal na mga tao sa buong mundo, kundi mismo dito sa loob ng kanyang iglesia, mangyayari ito. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi po dito sa Ingles, sa versikulo 3, knowing this first, that there shall come in the last days scoopers, walking after their own lust. Itong scoopers na ito, maminamahal, ang ibig sabihin nito yung mga manunuya, yung mga nanunuya. Kung inyo pong mapapansin, ang mga kasunod na mga talata, naglalarawan na ito ng mga pagpapaalala sa atin. Dahil ang unang mundo ay ginunaw na, naapawa na ng tubig sa kapanahunan pa ni Noah, nang sabi nila, wala namang pagbabago. Hindi pa naman dumarating ang Diyos ninyo. Hindi naman totoo yung inyong mga sinasabi na mangyayari. Alam niyo, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, akala natin, tayong nandito lahat ay purong-puro ang ating isip, ang ating puso, anumang mayroon tayo, akala natin purong-puro, hindi po. Bakit hindi nananatili ang karamihan? Kung iyong napapansin, maminamahal, kaya nga ang sabi ko sa inyo, tingnan ninyo yung dumadalo ng Miyerkules, nung Biyernes at ng Linggo, iba-iba ang inyong katabi. So ang ibig sabihin, maminamahal, dito sa pulutong na ito, mismo ang Biblia nagsasabi na, nagpapaalala na ditong mga huling panahon, itong huling mga panahon, marami na pong manunuya, marami na pong magsasabi, maminamahal. Wala pong pagkakaiba ito, maminamahal, ng mga pambubuli. Binubuli na tayo. Akala ko ba, magbabalik na ang Diyos ninyo? Akala ko ba, pagpapalain kayo kapag kayo'y nariyan? Akala ko ba, pagdalo sa gawain ninyo diyan, gagaling ang inyong karamdaman, magbago ang inyong buhay? Hallelujah! Ano-ano pa ang ating maririnig na mga panunuya? Ito'y totoo, maminamahal. Ito'y totoo dahil nangyayari na ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tayo po'y binibigyan ng babala. Huwag mong isipin na yung katabi mo, mainit na Kristyano, sa harapan mo, sa likuran mo, sa gilid mo. Ang sabi ng Biblia, kanya-kanya ang pagsasagawa ng ating mga kaligtasan. Kaya kinakailangan, amen, hallelujah, kailangan sa pag-aaral na ito, ang sangkap mismo, ay kinakailangan gwardiyahan mo ang iyong sarili. Keep on guard of yourself. Ang sabi rito, dahil
hindi ka naman maminamahal, madadala ng iyong katabi sa likuran sa harapan, doon sa langit, para magmana ka ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Kapag nakikinig ka ng mga buyo sa likuran, sa gilid, makapakinig ka ng buyo sa mga kapitbahay mo, sa mga kapwa mo mananampalataya noong araw na marami nang sinasabi, marami kang naririnig na mga paninira, mga pambubuyo. Masakit na mga salitang ito. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ito ang ginagawa nung nangangaral si Noah. Ang sabi ni Noah, ano? Ang sabi ng mga kababayan ni Noah nung araw, ano? Uulan? Babaha? Itong pagkainit-init ngayon? Hindi sila naniniwala. Ang sabi nila, ganun din naman ang mundo. Ganun din naman, kaya mabuhay tayo at magpakasaya. Dahil mamamatay din naman tayo sa dulo. Lagi nating isinakatuwiran yan. Pero hindi mo alam, maminamahal, we are now in the last days. Narito na tayo sa kahuli-hulihang yugto ng ating buhay na malapit na nating maangkin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, ang langit at ang buhay na walang hanggan ay tangan-tangan na natin. Iniligtas na tayo ng ating mahal na Panginoon. Nakita natin ang pruiba at ebidensya, kaya tayo po'y nagpapatotoo ng kanyang kapangyarihan na ginagawa sa ating buhay. Amen. Nakikita na natin sa ating mga mata, naramdaman na natin na ang Diyos ay kumikilos sa ating kalagitnaan. Sapat na yan na dahilan na huwag kang magpalin lang. Gwardiyahan mo ang iyong kaligtasan. Huwag kang makinig kahit anong buyo ng mga buyo na yan. Akitin ka lamang, hilain ka lamang para kay mapahamak. Tungo pabalik sa dati mong pagkatao. Bantayan mo ang iyong kaligtasan. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, hindi lamang bantayan, hallelujah, bantayan mo ang iyong pananalita. Bantayan mo ang iyong kinikilos. Bantayan mo ang iyong iniisip. Bantayan mo ang iyong puso. Hallelujah! Huwag mong ipaagaw ang iyong kaligtasan kay Satanas, maminamahal. Dahil nandyan lang yan sa gilid-gilid. Hallelujah! Bumubuyo, nanunuya sa'yo. Nang sabi magpakainit, nagpakainit ka naman, wala rin namang nangyayari. Sino may sabing walang nangyayari? Ilang taon ka na ngayon? Sa kahabagan ng malapay dumaan ang pandemic. Iniingatan ka ng malapay ng ilan ay tinamaan ng pandemic, pero iniligtas ng Panginoon. Amen? Grabe ang kahirapan. Grabe ngayon, maminamahal. Kaya talagang tinitingnan ko ito dahil lately lang, hindi ko pinapansin sinabi na kay mahal anak. Yan sa South Africa, sa may Congo, nababalitaan natin, 70 Christian are beheaded. Pinugutan ng ulo ng mga kapwa din nila na nadoktrinahan ng mga masasamang ISIS na ito. Ito ngayon, maminaman, ang pinag-uusapan na binubuyo ngayon ng kalaban. Kung totoong mga Kristiyano yan, bakit napugutan ng ulo? Ibahin ninyo ang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Napatunayan namin. Kasama ang aming minamahal at kagalang-galang na ebangelista, pumunta sa Hulu-Sulu upang iligtas ang 12 sipadan hostages. Kasama ang 12 prayer warriors. Amen. Amen. Ang sabi ng mga Abu Sayyaf, pugutan ng ulo. Naubos ng bala sa kapaputok. Walang tumama ni isang bala sa mga katawan ng 12 prayer warriors at ng ating kagalang-galang na ebangelista. Patunay, maminamahal, na itong mga panunuyang ito, kaya nga kinakailangan ipangaral natin ang mabuting balita, hindi lamang sa ating bansa, bagkus sa buong mundo. Kaya nga may live webcast tayo sa YouTube at Facebook para ipangaral ang mabuting balita. Dahil kapag ikaw ay may Kristo sa iyong puso, may Espiritu ka ng Diyos, maminamahal. Sangkap mo, nandyan sa iyo ang lahat ng sangkap ng tunay na Kristiyano, walang balang magtatagumpay sa iyo. Dahil sinabi ng Isaiah 54 verse 17, walang armas na nilalang sa mundong ito na makasira sa mga tunay na mga Kristiyano. Hallelujah! Dahil kapag ikay puspos ng Espiritu Santo, iniingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Pero iyo pong isipin, balikan natin
yung umugot ng ulo, kapwa din nila. Para bang dito sa Pilipinas? Yung ating mga kapwa Pilipino ngayon, nagsisiraan, dahil ito na naman, papasok na naman tayo sa pagpili ng mga ating ihahalal. Pero, nagmamarcha sila, nagkandara pa, magpapatayan kung anong gagawin para lamang kanilang matupad yung isa sa pinakamatinding problema ng bansang Pilipinas, yung graft and corruption. Kung ating papansinin, kapwa Pilipino magpatayan, kapwa Pilipino magsiraan. Yung pinugutan ng ulo, kapwa Kongo. Ang pumugot ng ulo, mga Congosian, mga nandyan sa Congo. Ibig sabihin, maminamahal, na-deceive ang mga lahing ito. Itong mga ito, maminamahal, ay wala ng pag-ibig na natitira sa kanilang puso. Dahil kung may pag-ibig ang natitira sa iyong puso, maminamahal, isang tiyak na bagay, hindi ka mabubuyuhan. Mga buyo po yun ng masamang espiritu. Hallelujah! Tingnan natin kung totoong ang Kristiyano yan, pugutan ninyo ng ulo. Pinugutan ng ulo. Kung totoong Kristiyano yun, hindi man siguro tatalab kahit ano pang bangis ng espada na mayroon itong mga pumupugot ng ulo. Ito, maminamahal, ay pagpapaalala sa atin, amen, ng ating kalaban dito ay masamang espiritu na bumubuyo sa tao. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ipagpatuloy natin ang basa. Ang sabi po doon sa ating binasang talata, hindi ba ninyo alam na ang mundong ito ay ipinaghahanda na dahil mas matindi pang mangyayari dito. Itong mundong ito daw ay inihahanda para gawing impyerno. Nabasa ninyo kanina, maminamahal? Kahili ating isunod ang ating pong ipagpatuloy ang basa. Nasaan na po yun? Medyo nahirapan na po magbasa. Kahili lang yung ating pong nasa Arcardian. Ang saying, sinabi rito, doon muna tayo sa 7. Kanina, sa 4 muna, sa 4. Basahin muna natin sa 4. Sabi, and saying, where is the promise of His coming? For since the Father fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. 5. For this they willingly are ignorant of, that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water, whereby the world that when was being overflowed with water perished. But the heavens and the earth which are now by the same. Ito maminamahal. But the heavens and the earth which are now by the same word are kept in store, reserved unto fire. Nire-reserva na pala ang mundong ito para gawing impyerno. Sinabi rito, against the day of judgment and perdition of ungodly man. Tuloy ang basa sa 9, sa 8. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. 9, ang sabi rito, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but in long suffering to us word, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kaya pala, maminamahal, mangyayari itong tayo'y tutuyain, bubulihin, amen, pagwikaan, pagsalitaan, hallelujah, pero wag mo daw yang pakinggan. Kaya bantayan mo ang iyong sarili. Keep on guard of yourself. Ingatan mo ang iyong sarili, maminamahal, na huwag kang mahawaan ng mga bagay na ating binabasa dahil alam mo na ang mundong ito'y hindi mundo mo. Ang mundo mo ay nasa piling ng mahal na Panginoon. Pagtunog ng trumpeta, sasalubong ka sa ating Diyos, sasalubong tayo sa ating mahal na Panginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya huwag mong pakinggan yung mga nanunuya sa'yo. Amen. Hayaan mo silang bubula ang bibig sa katsismis, sa kasalita ng anong sasabihin. Ang mahalaga sa'yo, ginagawa mo ang kabutihang nalalaman mo sa paglilingkod sa Diyos. Mayroon kang matatamo,
mayroon kang pupuntahan. May langit na pangako ang Diyos. May buhay na walang hanggan na tatanggapin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, babantayan mo ang iyong mga bibig. Anong kasunod? Disiplinahin mo ang iyong sarili. Kapag sinabing disiplinadong Kristiyano, maminamahal, alam ko, pagdating ng Lunes, tatrabaho tayo. Naghanap buhay tayo, nagninegosyo tayo, nagbubukid tayo, nangingisda yung nasa karagatan, nagmamaniho yung mga driver, gumagawa araw-araw para kumikita. Pero maminamahal, anuman ang iyong masasalubong sa araw-araw mong buhay ng mga panunuya, dahil kahit anong init, nagpakabanal ka pa rin. Amen. Kahit, hallelujah, nakakarinig ka ng mga panunuya, maminamahal, na pagdating ng Miyerkules ng hapon, iwanan mo ang trabaho mo, dumadalo ka ng Miyerkules, pagdating ng overnight, kahit may pasok ka kinabukasan, nandito ka pa rin, nagpupuyat ka, dahil kalooban ng Diyos na mag-overnight ka, dahil ang katumbas ng 3 araw na pagsasakripisyong pag-aayuno, ang katumbas na kapangyarihan, at pagdating ng Sunday, nandito ka, dahil ipinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mapipirpekto kang unti-unti ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Dinidisiplina mo ang iyong sarili. Mainit, pero kinakailangan magsuot ng may kabanalan. Hindi ka pwedeng mag-short, hindi ka pwedeng magubad, hindi ka pwedeng magpantalon. Nasabi nga ng karamihan, nasasalubong na lang natin sa mga mall, nakapantalon. Yung pagdating natin sa mga bahay, lalo na ngayon, oras ng mga pagpapalo up, nakikita natin yung ating mga kapatid, dinakda natin sa kanilang mga bahay, nadadaanan ng mga nagsasounding, nakapag-short kayo, both brothers and sisters, na hindi na yan dapat ang mga kasuutan ng mga tunay na Kristiyano. Ang banal na mga Kristiyano, ang mga nakalalakihan, hindi na pwedeng mag-short, kinakailangan nakapantalon. Ang mga kababaihan, kinakailangan nakapalda. Sa gabi, kahit talagang grabe, maalinsangan, mainit, namumuhay ka pa rin. Hallelujah, na ikaw ay talagang may damit, kumplito, dahil gusto mong makapasok sa kaharian ng ating mahal na Panginoon. Dahil kapag hindi mo gagawin yan, sisilipan ka na naman ng mga manunuya. Sabihin na naman ng mga scopers na yan. Kala ko ba, choir member yan eh. Sabi, ano nga pag-usapan eh. Hindi pala alam ng ilan na yung pursiras, yung singsing, amen, yung kwintas, ay hindi na dapat kasuutan ng mga Kristiyano. Dahil yan ay mga kasuutan yan ng mga makasanlibutan. Andito tayo sa sanlibutan, hindi na tayo pwede makiayon diyan. Amen. Be not unequally yoked together with the unbeliever. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, naman, dagdagan pa natin ito. Purihin ng ating Diyos na buhay. Ang sabi dito, sometimes you are flawless. Ang sabi ng Biblia. Sometimes, minamahal, tayo daw po ay mga nag-iisip ng mga hindi maayos na mga kaisipan. Yung bang tinatawag natin na gaya-gaya. Nakita ko kasi yung choir member, ganun ginagawa, gagayahin ko rin. Nakita ko kasi yung isang kapatiran, ito ang sinusuot, ito ang ginagawa, ito. Naging gaya-gaya tayo. Tapos na daw po yun. Kindly, pakibasa ang Titus. Tito. Titus chapter 3, verse 3 up to 8. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Titos, Kapitulo 3, ang talata po ay 3 hanggang 8. Ganito po sinasabi, sapagkat tayo rin naman ng una ng panahon ng mga mangmang, mga suwail, mga nadaya, nagsipaglingkod sa sari-saring masamang pita at kalayawan, na namumumuhay sa masamang akala at kapanagilian, mga napupuot at tayo nangagkapuutan. At nang mahayag ang mga kagandahang loob ng Diyos sa ating tagapagligtas at ang kanyang pag-ibig sa tao, na hindi dahil sa mga gawa ng katuwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay
Kaniyang iniligtas tayo sapagkat sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Sa 6, na Kanyang ibinuhos ng sagana sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo na ating tagapagligtas upang pagkaaring ganap sa atin sa pamamagitan ng Kanyang biyaya ay maging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Sa 8, tapat ang pagkasabi at tungkol sa mga bagay na ito ay ninasa kong patotohanan mong may pagkakatiwala upang ang mga nagsasampalataya sa Diyos ay maging maingat at panatilihin ang mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabuti at mapapakinabangan ng mga tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakibalik po sa 3, English. Yung minamahal, sabi rito, for we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, serving divers lust and pleasure, living in malice and envy, hateful and hating one another. Dahil mo minamahalo, binabalaan tayo, winawarningan tayo, we must have to avoid negative thinking. Ito pong sinabi rito, maminamahal, foolish thinking. Para bagang bata na pagkatapos ng pagiging bata, papunta ng adolescence, parang gustong tumuklas ng mga bagay na pangmatanda na, gusto na magti-teenager ka agad. Kaya hindi na babantayan ang kanyang sarili. Hindi babantayan ang sarili na siya pala ay adolescence pa, bata pa. Hindi pa po pwede. Ganun maminamahal minsan ang mga Kristiyano, nakukot in the act tayo na mayroon tayong mga ginagawa na, hallelujah, naiisip, na ginagawa na akala natin, subukan kong ang gawin ang mga bagay na ito. Parang yung iba, tuwang-tuwa pa. Pag nasubukan at na-rebuke, masama ang nagre-rebuke. Masama ang nagsasalita, ang nagtutuwid. Tingnan niyo maminamahal. Kaya nga, atin na po itong iwasan, kaya ating pinag-aaralan, ito ang nagiging dahilan kung bakit hindi lumalago ang mga Kristiyano. Ito ang nagiging dahilan kung bakit napakarami na sanang magtuturo, pero hanggang ngayon tuturuan pa rin. Bakit? Kung sila sana, tayo sana, ay sinasa puso, sinasa isip, at talagang nagmamature na sa mga aral na ito. Nung kapiling pa natin ang ating dearly beloved pastor, kapiling pa natin ating dearly beloved assistant pastor, lahat ng mga bagay na ito, narinig na natin sa kanila. Inuulit-ulit na lang naming ipaalala sa inyo. Dahil ang ating patutunguhan ay hindi lugar na basta-basta. Ang ating lugar na pupuntahan ay lugar na mga perpekto. A perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, will be put to heaven. Sila lamang ang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya pakikialaman talaga tayo ng mga nangangasiwa. Tuturuan talaga tayo ng mga nangangasiwa. Hindi talaga tayo pababayaan. Maliban na lamang maminamahal kung magiging dabarkadahan na lang o kabarkadahan na lang ang iyong pagsamba. Barkadahan na lang ang iyong pagiging mangawit, ang iyong pagiging manunugtog. Wala ka ng gana. Kung baga, wala ka ng excitement. Inyong naririnig palagi dito na kapag wala ka ng excitement sa iyong ginagawa bilang tunay na Kristiyano, maminamahal, mag-isip ka na, dapat mag-ayuno ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magpuri at manalangin ka na ng gusto kapag wala ka ng gana. Dahil sign na po yan, maminamahal, na tayo po'y lumilihis na, naririnig na, napakinggan na natin. Atin na pong naririnig yung mga panunuya sa atin. Lusyang ka na. Magbihis ka naman ng siksi. Lagi ka na lang nakabarong. Mag-sleeveless ka naman. Napakainit ngayon. Grabing buyo ng kalaban. Grabing pambubuli ng kalaban. Sabi nga, maminamahal, katabi mo lang, Kristiyano pa, ang magsasabi sa'yo. Aba, maminamahal, huwag mong palagpasin yan, mahal na kapatid. Andito tayo sa gawain,
paalalahanan mo agad. Ikaw ba talaga? Ikaw ba yan? Mukhang lumalayo ka na. Mukhang lumilihis ka na. Ikaw na yatang pinag-uusapan ng ating pinag-aralan ngayon. Bakit nakagano na ang isip mo, ang puso mo? Kaya tuloy, maminamahal, makikita natin, ang nagbubunga, wala na, ang mga bunga nandito pa. Yun ang totoo. Amen? Ngayon, ikaw na bunga, huwag mong hayaan yung nagbubunga sa'yo. Balikan mo sila, paalalahanan mo sila. Kung sila may nabuyuhan, sabihin ninyo, gawa ng kalaban yan. Ayaw ng kalaban na tayo'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Magising ka, manumbalik ka, na pagkatapos mong madapa, umahon ka, tumayo ka. Sa iyong kinalalagyan, nasa katotohanan tayo, nasa buong katotohanan tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya huwag nating pairalin yung mga kaisipang negatibo. Mga kaisipan maminamahal na ang sabi nga dito, we are sometimes foolish. Amen. Amen. Tayo'y paminsan-minsan may minamahal. Tayo po'y, hallelujah, wala tayong maminamahal sa tama ng kaisipan. Tayo po minamahal parang lumilihis na sa atin pong talagang layunin. Minsan ito, maminamahal, ang nagiging problema. Sabihin ng ilan, lagi na naming naririnig yung pangangaral na yan. Ang tanong, umipekto na ba itong pangangaral na ito sa iyo? Sa akin? Sa atin? Talagang, ito na ba'y nag-sink in sa ating puso, sa ating isipan? Ipagpatuloy natin ang basa, kindly. Dito po sa 11 hanggang 19 o 18, sa ikalawang Pedro 3, yung kanina. 2 Peter chapter 3, ipagpatuloy natin ang basa sa 10 hanggang 18. Kindly, praise the Lord. Ikalawang aklat ng Pedro sa kabanata po ay 3, sa talata ay 10 hanggang 18. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain, na ating hinihintay at pinakananasa ang pagdating ng kaarawan ng Diyos, na dahil dito'y ang sangkalangitan na nagniningas ay mapupugnaw, at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. Ngunit ayon sa kanyang pangako, ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katwiran. Kaya nga, mga minamahal, yamang kayo'y nagsisipaghintay ng mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong masumpungan kayo sa kapayapaan, na walang dungis at walang kapintasan sa patingin niya. At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas, na gaya rin naman ni Pablo, na ating minamahal na kapatid, na ayon sa karunungang ibinigay sa kanya ay sinulatan kayo. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat, na dooy sinasalita ang mga bagay na ito, na dooy may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisinsay ng mga di nakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Kaya nga, mga minamahal, yamang nalalaman na ninyo ng una ang mga bagay na ito, ay magsipag-ingat kayo. Baka kung mangaligaw kayo sa pamamagitan ng kamalian ng masasama, ay mangahulog kayo sa inyong sariling katyagaan. Datapwat magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Sumakanya nawa ang kalwalatian ngayon at magpakailanwan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, mahal? Mga babala, warning. Kaya nga sabi, beware of scoopers. And avoid foolish thinking. Ito, maminamahal, ay dapat isa sa puso, isa sa isip ng mga Kristiyano
kung ibig nating magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ito na, dumating na ang mga manunuya. Dumating na yung mga nambubuli sa atin. Pinagwiwikaan na tayo. Bakit? Natitinag ba ang ating pananampalataya? Natitinag ba ang kaligtasang natanggap mo? Natitinag ba ang banal na Espiritu Santo na kapag ikay dumarating dito, pag hiningi mo, bababa ang ating mahal na Panginoon upang puspusin ka ng kanyang Santong Espiritu? Hindi nagbabago. Mangyayari daw ito dahil nandito na daw tayo sa kahuli-hulihang yugto ng ating buhay. So anytime, rapture will take place. Magbabalik na ang mahal na Panginoon kung hindi tayo masumpungan na maging kaaya-aya sa kanyang paningin. Hindi natin ibalik ang ating unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Lagi tayong late sa gawain. May mga tungkulin tayo. Lagi tayong nahuhuli. Hallelujah. Imbis makiisa tayo, mag-umpisa pa lamang ang joyful na mga papuring awit. Hallelujah! Hanggang sa sulim, makiisa sana tayo. Ilang piraso ang narito. Yung ilang piraso sila ang pinagpapala dahil buo nila na maramdaman ang hipo ng ating mahal na Panginoon. Tayo! Kaya sabi ng Biblia, pinapahaba ang panahon. Pinag-iisip tayo ng mga ganitong kaisipan. Dahil ayaw ng ating mahal na Panginoon, mayroon pong maiiwan sa rapture sa mga tunay na mga Kristiyano. Bakit mahaba pa? Kung tutuusin, maminamahal, may kaugnayan palagi sa ating mga buhay. Dito sa Jesus Miracle Crusade, ang buhay ng ating dearly beloved pastor. 49 years na pinagtiyagaan tayong turuan. Nandito siya kasama natin. Pero pagdating ng 50 years, pinagpahinga ang ating kagalang-galang na pastor. Bakit maminamahal? Dahil mahal na mahal niya ang kanyang kawan. Mahal na mahal niya ang kanyang mga tupa. Wala ba tayong pagmamahal bilang mga tupa sa ating mga kaligtasan? Hindi ba natin minamahal ang ating mga kaligtasan na pababayaan lamang natin? Yung pastor, yung propeta, yung ibanghilista, yung totoong guro, na hindi ba natin kaano-ano, ipinag-ayuno tayo, ipinagpupuri tayo, talagang tinuturuan tayo for the last 49 years para manatili ka, manatili tayo. Kunting buyo lang, kunting panunuya lang, pakikinggan mo mga panunuya na yan, para mawala ka, para atras ka, para ayaw ka. Ang mga tunay na Kristiyano, puspos ng Espiritu ni Kristo, may katapangan, minamahal. Ang sabi ng 2 Timothy 1:7, hallelujah, I'm not giving you the spirit of fear, but of power, but of love. Sabi ng sound mind. Binibigyan daw po tayo ng Espiritu ng katapangan. Espiritu mo minamahal na may pag-ibig. Espiritu mo minamahal, hallelujah, na may prueba at ebidensya ang atin pong natutunan sa ating kagalang na ebanghelista. Totoo po itong nangyari sa atin. Amen. Nakita ninyo, maminamahal, mayroon bang Kristiyanong pinababayaan ang mahal na Panginoon? May narinig ba kayong pinababayaan ng mahal na Panginoon ang kanyang mga anak? Ni isa. Wala tayong naririnig na tayo pinababayaan. Hallelujah. Kaya mula ngayon, maminamahal, huwag kayong basta-basta na makikinig ng mga panunuya, ng mga pambubuli, mga salita ng mga masasama. Ang sabi ng ating binasang talata, manatili tayo. Dahil ang sabi ng ating malapan, ang Diyos ay hindi nagpapaliban sa kanyang mga salita. Lagi tayong sinusubaybayan. Lagi tayong tinuturuan ng kanyang mga salita, maminamahal, para manatili tayo. Huwag tayong maligaw, huwag tayong aatras, huwag tayong kakaliwa, huwag tayong kakanan, kundi sulong lang. Sulong ang sulong lang. Magpatuloy lang. Amen. Sa dulo nito, may pangako ang Diyos. Sa dulo ng ating paglilingkod na ito, maminamahal. O si Moses, natatanaw lang yung langit. Ang mahal na pastor, maminamahal, tuwang-tuwa na for the last 49 years. Imagine, tayo ang sasaksi na sa pagtunog ng trumpeta, makasalubong natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pag-ibasa.
Hallelujah. Santiago 4:7, resist the devil. Tanggihan mo ang demonyo, and the devil shall flee from you. Kindly, pakibasa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 4, at ang talata ay 7, balik sa 2, ito pong sinasabi, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa diablo, at tatakas siya sa inyo. Sa 2, kayo'y mga iimbot at kayo'y wala, kayo'y nagsisipatay at kayo'y nangag-iinggit at hindi maaaring kamtan. Kayo'y nangakikipag-away at nakikipagbaga. Kayo'y wala sapagkat hindi kayo nagsisihingi. Amen. Sinabi rito mga minamahal, submit yourself therefore to Him, to God. Resist the devil, and the devil shall flee from you. Kapag kayo nakarinig ng panunuya, pambubuyo, pambubuli, i-resist daw po ninyo yan. Talikuran nyo karakadaka. Huwag ninyong pakikinggan. Huwag ninyong bigyan ng kahit isang minuto, kahit isang segundo. Ang demonyo, nasasang-ayon ka. Amen? Sawatain mo kaagad. Kung pwede nga, rebukein mo na kaagad. Para yung mga nanunuya sa'yo, nambubuyo sa'yo, mamulat upang sila, maminamahal ko, ay maalaman ng kanilang ginagawa ay hindi pala kaaya-aya sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Ang problema kasi, maminamahal, kapag tayo makarinig ng mga balita, mga panunuya, kinakargahan natin. Totoo ba yan? Ano yun? Paano nangyari daw? Ganito, ganito. Para pang ginagatungan mo. Huwag mong gatungan, kapatid. Kristiyano ka, may Kristo ka sa puso. Ang sabi ng 2 Timothy chapter 1 verse 7, pakibasa, hindi ka daw binibigyan ng Diyos ng espiritu ng pagkatakot. Pagkatakot na gumawa ng masama. Pagkatakot na gumawa ng tama dapat. Kindly, praise the Lord. Dito po sa Timoteo, Kapitulo 1, versikulo po ay 7, ganito po ang pagkasabi, na nagsisipag nasang maging mga guro ng kautusan. Excuse me po, 2 Peter 1:7, 2 Timothy po, 2 Timothy 1:7, praise the Lord. Sinabi rito, God hath given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of sound mind. Kindly. Sa 2 Timothy, Kapitulo 1, versikulo 7 po. Sapagkat, hallelujah. Sapagkat hindi tayo bibigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng pagkahusayan. Praise the Lord. Kahusayan. Tingnan niyo po. Binibigyan daw tayo, hindi daw tayo binibigyan ng Diyos ng espiritu ng pagkatakot. Ang sabi rito, binibigyan tayo ng espiritu ng ating Panginoon ng tunay na kapangyarihan. Amen. Huwag kang matakot. Matakot kang gumawa ng kasalanan. Matakot kang gumawa ng mga kabaluktutan, kalikuan. Pero huwag kang matakot, maminamahal, gumawa ng kabutihan. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yung espiritu ng Diyos na binibigay sa iyo, may kapangyarihan yan. Sabi nga, after that the Holy Ghost come upon you, you receive power. You shall be the witnesses unto me, unto Jerusalem, Judea, unto the uttermost part of the earth. Ikaw daw ay makapangyarihan, magpatotoo yung mga patotoo mo. Hallelujah. Na wag mong itago, wag mong hayaan yung palagi na lang nakapatotoo. Ikaw naman ang kasunod na mag-testify. Marinig namin yung mga patotoo ninyo. Kaya nga yata hindi kayo dumadalo ng maaga dahil iniiwasan ninyo na kayo po'y makapagpatotoo. Ayan ang katotohanan, Mari. Dapat wag ganun. Amen? Dapat maaga tayo para marami tayong mapagpilian at sila naman ang makapag-testify ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dahil dito, maminamahal, napapansin natin, napapansin ng ibang lingkod. Sinabi na 24 ng Mateo, talatang 12.
Dahil dito, marami pong nakikita natin. And the last days na maraming nanlalamig. Because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Atin pang pinababayaan yung mga panlalamig na maka-penetrate sa atin. Atin pang pinababayaan yung mga panlalamig na tayo pa ay talagang gapiin. Grabe ang kapangyarihan binigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Last Sunday, pinag-usapan natin, pagdating dito, makumusta mo man lang yung sa kaliwa mo, sa kanan mo, sa harapan mo, sa likuran mo. Ginagawa na ba natin? Isa din yata yan sa nagiging kus. Parang pinababayaan na lang natin yung ating mga kapwa mananampalataya. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga humahayo na nakiisa na. Ngayon, halos 4 na lugar ang napupuntahan. Amen? O 3 lugar na ang napupuntahan na talagang ang ating minamahal na mga kapatid na nadadaanan. Sila na nag-o-offer ng mga breaking doon sa mga humahayo. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Dahil tungkulin natin ito bilang mga mananampalataya dito. Huwag tayong maminamahal, magiging makasarili. Dahil isa din po yan sa pinag-usapan natin na Sunday. Amen. Huwag tayong magiging selfish. Atin lang ang kaligtasan? Hindi po. Kaya nga sa ating binasang talata kanina, ang Diyos ay hindi nagpapaliban. Ayaw niyang marami ang mapapahamak. Gusto niya lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Lahat ay makapagsisisi, makabalik loob. Amen. Atin pong hikayatin ating minamahal na mga kapatid, hindi natin nakakasama. Kindly, pakibasa ang uling talata. Mateo 24, talatang 12. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa kabanata 24 sa talata po ay 12. Ito po ang nakasulat. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Dahil, because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Sa Tagalog, dahil sa pagsagana ng katampalasanan, kasalanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Grabe maminamahal. Kay urge Christian families sa atin magsimula ang pagbabago ng ating bansa. Huwag magsimula dito sa mga politiko na ating pinipili ngayon. Binibigyan tayo ng wisdom, understanding, knowledge. Kahit anong pambubuyo nila, kilala na natin sila. Maglagay tayo ng ayon sa sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Totoong leader na may puso, may malasakit sa kapwa. Hindi yung graft and corruption ang hinahabol. Kaya maminamahal, dahil din nagsisimula. Grabe. Hindi na natin dinanas yun for how many years? Last 6 years. Hindi natin dinanas yung patayan yan harap-harapan. Kita niyo pag bumaril yung mga Chinese. Kapwa pa nila Chinese, akala mo manok lang na binabaril. Yung ating mga kapwa Pilipino, nakikita natin sa mga balita, akala mo, mga manok lang na sinasaksak. Grabe, na mga karasan. Tapos na tayo dyan. Napalaya na tayo dyan. Tanungin mo yung mga makasalanan, mga nagkakasala. May bunupuyo sa kanila. May mga masamang espiritu nagsabi na, patayin mo yan, barilin mo yan. Kung anong gagawin? Sino magbabago ng mundong ito? Tayo mga Kristiyano na may Kristo sa puso, pinagpala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. May Kristo ang ating puso, may pagmamahal, hindi nagbabago. Naaawa tayo sa mga taong nangailangan ng kaligtasan. Sino pang inaantay? Wala na kundi tayo na lamang sa ministeryong ito. Ulitin ko, bilang asin at ilaw ng mundong ito, magkaroon pa ng lasa ang mundo. Mayroon pang liwanag na natitira dahil nandito pa tayo. Mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya pahalagahan natin ang ating katawagan tabang awitan natin ang ating maraming praise the Lord. Mary Jones, praise God.
Dati ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin. Hallelujah, hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman kundi sa iyo ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Oh Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin. Thank you so much, Lord. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay inalalaman kundi sa iyo ay may salamat, nakilala kita. Oh Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang saging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman kundi sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Mami na mahal, how many years na tayo sa Diyos? Bawat araw, pinapatunayan ng mahal na Panginoon na tayo ay mahalaga sa Kanya. Through our answered prayers, even prayers that we did not pray, God answered them all. God provided them all. Maging yung mga panalangin na hindi natin ipinapanalangin, ibinibigay lahat yan ng Diyos. Ang ilan, di natin alam. Abutin pa natin 39th year anniversary natin dito sa San Carlos City. Amen? Daily, every hour, every minute, and every second of our lives,
hindi ka magdududa. Mahalaga tayo sa mahal na Panginoon. Papayag ka lang ba kapatid na sirain niyang pananampalatayang yan sa pambuboyo ng iba? Papayag ka lang ba kapatid? Paimpluwensyahan ka? Papayag ka ba kapatid? Na dahilan sa kung anumang bagay na yung nakikitang dahilan para manghinang yung pananampalataya, alam mo naman na hindi yun napako sa krus. Ang napako sa krus ay ang ating mahal na Panginoon. At habang nakabayubay siya doon, wala siyang inisip ikaw at ako. Wala siyang inisip mga minamahal that one day, ang kapatid na ito, lalapit sa akin at magmamana ng buhay na walang hanggan. Ang mensahe natin sa araw na ito, maging sa ating mga beloved newcomers, ating mga beloved new brethren, panghawakan natin ang ating mga kaligtasan. Hindi yan ibinibigay sa lahat, mga minamahal. It is a special offer to all those who love God. Binibigay yan sa lahat ng taong inibig ng Diyos. Kaya nga sabi ng Biblia, we are peculiar people. Huwag kang papayag mawala yung kaligtasan na yan. Huwag kang papayag manghina. Huwag kang papayag tumigil. As we sing again. Dati ako ay parabang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, say it from your heart. Kay layo naman Gawin yung panalangin nito, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso? Sana ay dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Thank you, Lord. Ang tanging mahal sa akin. Ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Praise the Lord. O salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa akin ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Let us pray. Thank you, Jesus. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong mga salita.
keeps on reminding us gaano kahalaga ang aming araw-araw na pamumuhay kasama ka. Tulungan mo kaming patuloy na makaganap ng iyong banal na kalooban. Sidlan mo ang aming puso ng kagalakan sa iyong pagpapatuloy sa paglilingkod sa iyo. Hanggang sa kami makarating sa oras na ikaw ay babalik at kukunin kami. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Sa ganang amin, hindi namin kaya. Sa pandalangin na aming iginagalang minamalibang lista Waldo Estrada Almeida, ang pumaminaman na manggagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Beloved viewers, mga beloved baguhan, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon. Hindi pinangako ang bukas, ngayon ang araw ng kaligtasan. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-una, kinakailangan tayo pumaminampalataya sa iisang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Hindi sa anumang bato, anumang inanyayong larawan, ang Diyos sa Espiritu, kinakailangan sampayin siya sa Espiritu at katotohanan. When you pray, tumawag ka sa pangalang Jesus, nakikinig ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat ng tao may nagkasalanan, nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero kapag tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Kaya sinasabi natin, kapag nanalangin ka, ipikit mo ang iyong mata, kausapin mo ang mahal na Panginoon, at ang Diyos nakikinig sa bawat babanggitin mong mga salita. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Kinakailangan tanggapin mo ang bautismo sa pangalan ni Jesus at tatanggapin mo ang kapangyarihan. Ikaw ay patatawarin sa lahat ng pagkakasal at ang Diyos na magbibigay sa iyo ng sapat na kaalaman kung ano yung kanyang banal na kalooban. Ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Nakita niyo yung mga umiiyak? Nakita niyo kanina nanginginig? Grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. I tell you, hindi tao ang nagpapagaling dito. Hindi tao nagbabago ng buhay. Ang Diyos ang gumagawa ng lahat ng himala. Amen. Kapag ating nararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, yun ang oras na hinihipo ng Diyos ang bawat pangailangan mayroon ng kanyang mga anak. Kaya napakahalaga nun. So sa oras na ito, tanggapin mo ang mahal na Panginoon. Ipikit mo yung mga mata. Saan ka man naroon, aming mga beloved viewers? Ano mang inyong kalagayan sa oras na ito? Walang makahadlang, maging distansya sa pagpapala ng Diyos para sa iyo. Tayo natin dumalangin. Sabihin mo, tanggapin mo, mahal na Panginoon, lahat ng aking sasabihin. Sabihin mo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nalaman ko gaano kahalaga ang kaligtasan na ibinigay mo sa akin. Nalaman ko na dapat kong bantayan na hindi ito maagaw ni numan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula no ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko. Nais kong magmana ng buhay na walang hanggan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Nagilang Diyos naman banal sa iyong pangalan, aming pinagmamahal ng Jesus, narito yung mga anak. Saan naman sila naroroon? Alam kong walang bagay na mahirap sa iyo, malapay noon. Sa pandalangin na aming ginagamit, may namalibang sa Waldo Estrada Almeida, aming pumaminam na mga gagawa. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin sa oras na ito. Walang bagay na mahirap sa iyo. At ikaw lamang, malapay noon, ang aming ipinagmamalaki sa aming buhay, malapay noon. Na alam namin hindi mo hihiyay ng bawat kaluluwang lumalapit sa iyo. Patawarin mo sila sa pandalangin na aming ginagamit, may ibang sa Waldo Estrada Almeida. Sa kanila at ng kanilang mga pagkakasala, patawarin sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, 10 na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord.
tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na mga pangangailangan, maging ating po mga minamahal na mga kapatid na talagang nakatanggap na ng bautismo. Huwag kayong mag-alinlangan. Lahat ng amin pong natatanggap na mga pagpapala, matatanggap nyo rin sapagkat kayo ay tunay na anak ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang tayo po may karamdaman, ang kaliwang kamay sa ating parte ng ating mga karamdaman, ang kanang kamay sa ating mga ulo. Kung ikaw ay may sakit sa puso, yung kaliwang kamay mo doon sa puso, tapat ng puso, yung kanang kamay sa iyong ulo. Kung may problema, nais mong malutas, dalawang kamay itaas. Kung may kang mahal sa buhay na nais mong ilapit sa malapit, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Manampalataya kapatid, manampalataya ka. Totoo ang Diyos na ating sinasamba at makapangyarihan sa lahat ng makapangyarihan. Hallelujah, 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 hallelujah. Nakilang Diyos ng bansip, ang pinakamalapaninis na ito sa oras na ito ayon sa salita. Kapag aming waramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito, malapay noon sa pandalangin na aming ginagamit ng ibang lista ng Estrada, Almeida, ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Lahat ng gawa ng kaaway, mga incurable diseases, sickness and diseases. Lahat ng mga gawa ng kaaway, mga panlalamig. I command God out in the mighty of Jesus. Cast out in Jesus' name. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga paglababig sa iglesia. I command God out in the mighty of Jesus. Cast out, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We bind the power of darkness in the mighty of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. As a sign of our faith. Huwag magbibiro. Amen. Sapagkat yung sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat pinalay mo, angkinin mo na. Hindi yung darating pa lang. Angkinin mo na tinanggap mo na. Amen. Amen. Yan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Kaya sa oras nito, mga minamahal, tatalon tayo 3 beses. Sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak mo muna ng pinagpala ng ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. At tayo tuloy na po mga minamahal. At dadadako na po tayo mga minamahal sa ating po mga announcement. Narito ating po beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Joben Ferrer. Glory to God. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa ating announcement mga minamahal. At bago tayo dumako sa ating regular announcement mga minamahal at malapit na po mga minamahal ang ating ika-39 Church Year Anniversary mga minamahal. Kailan po yan mga minamahal? Yan po ay sa March 16. Praise the Lord. At one Sunday na lamang po mga minamahal at ating ipagdiriwang na po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating ipagdiwang ang ating ika-39 Church Anniversary ng ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos mga minamahal at talagang inabot ng 39 years mga minamahal ang gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan na tunay na talagang ang kabuhan ng Diyos na patuloy niyang ipinakita at patuloy na ipakikita ang signs and wonders and miracles na maging sa ating buhay. Tayo ay pinagaling sa ating karamdaman at pinagpala ng ating dakilang Diyos. Kaya tayong lahat ay dumako dito mga minamahal at tayo ay sama-samang ipagdiwang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa anniversary na yan mga minamahal, huwag nating kalimutan mga minamahal
ang ating handog pasasalamat sa ating dakilang Diyos na kung paano na sa buong taon, ikaw, ako, tayong lahat ay pinagpala ng ating dakilang Diyos na ating ihandog ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos kung anuman ang mga bagay, mga pagpapala na yan na talagang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Yan po ay in kind or in cash, mga minamahal, at salamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. At after po ng closing prayer, mga minamahal, mayroon pong lihans at sa lahat po ng kasama po sa presentation sa ating anniversary, mga minamahal, ay lahat po ay nandito, mga minamahal, upang ating i-practice, mga minamahal, ang ating presentation, mga minamahal, dahil medyo gahol na po tayo sa oras. Isang Sunday na lang, March 9 na lang, mga minamahal, na tayo ay nandito, mga minamahal. Dalawang midweek service at dalawang overnight, mga minamahal. At ang dalawang Saturday, mga minamahal, March 15, yan po ay talagang na-practice na natin lahat, mga minamahal. At pagdating ng March 16, tayong lahat ay talagang yan, mga minamahal, ang ating presentation sa ating mga beloved visitors, mga minamahal. At yan, ang mga minamahal, ay hindi po isang concert o isang performance, mga minamahal, at ating ipakita kung paano tayo binago, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At sa mga bawat isa po na kung mayroon po tayong time, maaari po tayong sumama po sa mga humahayo po, mga minamahal, na talagang nag-i-invite, talagang ibinabahagi ang mga leaflets, dahil alam nyo, mga minamahal, marami sa ating mga kalugar, kababayan, na talagang nangangailangan sila ng kaligtasan. Mabuti tayo dahil alam na natin ang katotohanan, kaya't mahalaga na maipaabot sa kanila ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At alam niyo po ba, mga minamahal, na ang number one na paraan ng ating dakilang Diyos sa mga tao upang sila ay mapahamak ay yung tinatawag na ignorance. Amen. Pag ang mga tao ay walang alam sa salita ng ating dakilang Diyos, hindi na ibahagi ang salita sa kanila, sila ay talagang mapapahamak sa kanilang hindi pagkakaalam sa salita ng ating dakilang Diyos. Kaya napakahalaga na tayo ay humahayo at talagang ipakita sa kanila na talagang mayroong Diyos na nagmamahal sa kanila. At huwag po tayong mag-alala, mga minamahal, dahil sa ating paghayo, talagang nandyan, mga minamahal, na sa bawat lugar na ating napupuntahan, andyan ang mga beloved brethren, kapatiran, na sila ang talagang nagpo-provide ng ating breaking, mga minamahal. Kaya wala po nung dapat ipag-alala po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay dadako na po sa ating regular announcement, mga minamahal. Ang ating banal na gawain, mayroon po tayong 3 times a week na gawain sa araw po ng Wednesday midweek worship, mga minamahal. Ang ating banal na gawain ay mag-umpisa po yan sa oras ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer naman, mga minamahal, ay yan po ay mag-umpisa po 9:00 ng gabi, at yan po ay matapos po kinabukasan, araw ng Sabado, ng 6:00 ng umaga. At ang ating Sunday General Worship, mga minamahal, mag-umpisa po katulad kanina, ngayong araw, mga minamahal, tayo ay nag-start po 9:00 ng umaga, at tayo po ay natapos po ng 3:00 po. Or kung minsan, kung mayroon tayong mga special events, mayroon tayong Holy Supper, tayo ay umaabot ng 4:00, mga minamahal, at maging sa
anniversary mga minamahal na talagang umabot tayo ng alas 4 ng hapon. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at huwag nating kalimutan ang ating 10 piso, 5 piso para po sa ating TV and radio program mga minamahal na talagang kailangan na ito ay ating masuportahan dahil ang TV and radio program ay isa yan o isang way sa evangelism na maiparating ang salita ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at kabilin-bilinan po ang ating beloved pastor na wag po tayong umabsent mga minamahal upang tayo ay makasigurado sa ating kaligtasan, ang langit at ang buhay na walang hanggan. At kung mayroon naman po tayong mga concern mga minamahal, mayroong kung gustong magpa-counsel mga minamahal sa ating beloved sisters, mangyari lamang po na kayo ay lumapit po sa ating beloved sister Ate Vines at maging sa ating beloved brothers naman po. Mangyari na kayo lamang po ay lumapit po dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher at kayo ay handa po nilang paglingkuran. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at din huwag nating kalimutan na punuurin ang pangangaral ng ating beloved pastor sa PTB 8 mga minamahal. Yan po ay alas 10:30 ng gabi at yan po ay matatapos ng alas 12 hating gabi po mga minamahal na talagang napakahalaga na dyan po ay panoorin natin mga minamahal dahil ang ating pananampalataya mga minamahal ay nakukuha natin yan sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at kung wala na po tayong nakalimutan, amen, praise the Lord. Tayong lahat po ay tumayo at tayo ay sama-sama na magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po para sa ating